Okay. Okay, just for everyone's knowledge as well, we will be recording this. So if may mga friends kayo na hindi nakapunta, we will be releasing an edited version of this talk. The goal is to eventually have a database or at least material so that we can all share and learn from each other. So now I would like to introduce the speakers that we have for today who will be sharing their insights as well as yung mga naranasan nila in the past weeks, the past years, as well as yung mga recommendations for how to move forward. Okay. So for introductions, I will give you the floor. Pero, syempre may question ako. Gusto ko malaman ano yung story nyo. Ano yung kwentong aktivismo nyo? How did you end up here? What are your particular advocacies? As well as, sa tingin ninyo, ano yung pinaka-importanting bagay na dapat natin malaman or mapag-usapan for today. So let's start with Pang. Hi, Pang. Hello! Magandang gabi po sa lahat. Hi Nina, hi Ayan and Nash. And hello din po sa lahat. Mabilis lang na pagpapakilala. Ako po si Pang, isa po sa founding members ng Partido Socialista. Isa din po akong climate justice campaigner. Ano ba yung excited ako? Sobrang excited ako marinig yung panelist. Tsaka sobrang excited ako sa mga tanong ng mga kasama sa call. Alam ko mahirap ngayon kasi Friday night, tsaka pagod na yung lahat. So, sana mag-enjoy din naman tayo ngayon at ma-inspire. So, yun muna siguro. Thank you, Nina. All right, Ian, how about you? Hi, ako si Ayen or Adrienne or whatever you wanna call me. Ano ba? Ako well, medyo weird talaga yung background ko sa politika, no? So I've always been sort of what we would call a free agent in a sense. Dahil hindi pasok ang political ethics ko sa mga existing spaces natin. So I've been in politics more or less since around 2014. Critical ako fundamentally sa practices na nagre-reproduce ng hierarchy, no, ng hindi pagkakapantay-pantay sa mga tao. But primarily, I do identify as a feminist and an abolitionist. I work with abolition, a Filipino abolitionist collective na critical sa practice ng policing, ng carcerality, at ng general pamumulis natin, hindi lang ng police institutions pero pati sa isa't isa. I've also built alternative political spaces and approaches na ang focus ay relationship building and trust building rather than treating people as warm bodies. Tinuturing natin isa't isa na parang means to an end lang, no? Kasi sa akin, fundamental na kung gusto nating baguhin ang sistema, kung gusto nating banggain ang estado at ang mga practices, no, na nagre-reproduce ng inequality at violence sa isa't isa, kailangan simulan natin yun sa pagbuo ng mas makataong relasyon sa isa't isa. So, yun sa akin. Thank you, Nash. Grabe naman tong si Ian. Ako prepared, pero first time ko ding matanong kung ano nga yung what is at the heart of my activism. Tapos medyo na-strike ako dun sa question kasi these days we don't have the space to talk about what we're actually excited about in relation to our activism. Parang it's always what we cannot solve, the poly crisis. So thank you for the question, Nina. I think it's a great way to start. And before I talk about myself, I just want to bring into the call the people that I've been thinking about and the spaces also. First, I want to extend condolences to the family of Eric Saber, who was killed during this September 21 altercation. He was on his way home as a construction worker, and he got caught in the crossfire. And I feel like that's, if you ask me what is the heart of my activism, it's really love. It's this sense of how can this happen to a guy who's just trying to make ends meet, trying to just uh, raise a family. So masakit talaga siya. Gusto ko ring idala sa usapin natin yung boses ni Alvin Caringal na mas nakikilala nyo bilang Boy Kwek Kwek, just because it relates to my work. So I haven't lived in the Philippines for the past 7 years, which was also surprising for me.
I'm currently based in Brussels, and I work remotely as the Asia regional organizer for a global union of street vendors, a global union of street vendors called StreetNet International. So we work in Nepal, Bangladesh, India, Cambodia. So that's also what I want to bring to the call. I want to talk about the plight of informal economy workers whom we don't normally get to organize, and who comprise ito ngang sinasabi ni Ian at ni Pang na, the people that we don't think have politics, yung mga usually natatawag na bobotante, kasama sila dyan di ba? So I want to bring in their voices. But the last thing I'll say is, because the heart of my activism is love, siguro the more personal side is, I've always known that I wanted to be an activist. I didn't know how, and I wasn't allowed also. Hindi ako taga-UP, although tinatanong ako kung tibak ba ako. Actually, hindi ako tibak, atenista ako at Mary Noller. So, very far removed from these worlds. Pero sabi nga nung nanay ko, bawal daw akong pumunta sa UP. Pero ang nangyari, yun talaga, if it's your interest, you follow it. So my the current spaces where I'm active are in the abolition of borders. I used to study stateless people in the Philippines, and I experienced being undocumented also as a migrant in Europe for 2.5 years. So I bring that experience here. And the current part of my engagements these days is in Palestine. So I feel like all the things that I care about kind of come together in Palestine. So I bring that here as well. Kasi itong corruption na pinag-uusapan natin, hindi lang naman ito limited sa Pilipinas. So yan, maraming salamat. Thank you, Nina, for the question. Thank you. So I think we can all see na iba't iba yung mga experiences natin with activism. Personally, my advocacy and the heart of my activism springs from good conversation. Kaya ako yung pinilit na maging host. Char, hindi naman pinilit. But this is, I'm very happy to be here. For me kasi, a lot of the problems we have, or hindi naman lahat ng mga problema, but a lot of them spring from not being on the same page also. Iba't iba yung pagkaintindi natin ng problema. I mean, I think we can all see that as well sa how we ended up in the same space. But the point is we're all here, right? So I think this brings me to the main question, or the main thing that inspired this talk, which was the protest that happened. At this point, I think it's almost more than 2 weeks na ba since the protest, or all approaching 2 weeks, if I'm correct. Kasi I think that was a great example rin ng iba't iba yung mga gusto natin as different groups, as the left, as frustrated Filipinos, diba? Pero we all gathered for a single, hindi naman single purpose, but we're all there, right? And I think interesting yun yung sinabi mo, Ian, na you don't want to treat people like bodies. Pero I see rin may tendency tayo na when we look at the rallies, we tend to judge the effectivity based on gaano karaming tao yung nagpakita. So I kind of want to ask you, what's your assessment of that? Is that something to celebrate na marami nagpakita? Do you feel like it's not enough? Do you feel like starting point siya? And then I'm gonna ask the rest also what your thoughts are on this. So I'll give you the floor first. Grabe hot seat agad simula pa lang. Char. Hindi. Actually, I think parang okay din na ako yung tinanong dito dahil naniniwala ako talaga sa diversity of tactics eh. Marami akong natututunan pagdating sa social movements na hindi lang naman nakabase sa konteksto natin, pero sa konteksto ng iba't ibang bansa. At tingin ko na ang assessment ko personally pagdating sa protesta at kung paano natin pinapaandar ang social movements natin sa Pilipinas, may tendency tayo na paulit-ulit or pare-pareho yung tools na ginagamit natin sa pag-express ng political participation natin. It's not necessarily a bad thing to protest, Importante ang protesta. Pero tingin ko, kailangan kasing magkaroon tayo ng mas creative at mas diverse na set of tools and tactics kung gusto nating maging epektibo ang politika natin at ang pagbabago at pag-address natin sa sistema.
no? Dahil ako sorry, magiging medyo hater ang tunog ng sasabihin ko, no? Pero bilang nanggaling sa UP, may tendency na maging parang ritual na, no? Ang pakikiisa sa political mobilizations sa konteksto ng ginagalawan ko sa UP, no? Kasi ano to, medyo exaggeration syempre, pero parang every other week may mob. Every other week may protest. Tapos ang gagawin, magko-call ng walkout or something, nasa AS steps sila lahat, tapos sisigaw, may speech, etc. It's not a bad thing to do that. I think importante lalo na sa mga schools natin na makita na may ganitong klase ng politics, na may ganitong klase ng mobilizations ng efforts. Pero kung gusto nating maging effective kasi yung pagkilos natin, hindi sapat na iisa lang yung lagi nating approach, 'di ba? In the same way na we critique the idea na ang political participation ay sa pagboto lang, sa balota lang, we should also be critical of the idea na ang pakikiisa at paglahok sa politika sa participation na hindi elections lang hinuhulugan, 'di ba? Ay na maging mas diverse at hindi lang protesta, hindi lang rally. Kasi iba-iba ang kailangang approach para ma-achieve ang iba-ibang goals ng movements natin. So, kumbaga ang tanong ay, una sa lahat, para saan ba yung gusto nating gawin, 'di ba? Para saan yung effort na gustong mangyari? Pangalawa, ano yung best way to achieve that end? Ano yung pinaka the best na paraan para makuha natin kung ano yung gusto nating makuha? 'Di ba? Kasi may times na gagana yung malaking rally, totoo 'yun. May times na gagana yung kunwari yung ginagawa ng ibang mga kasama na nasa lansangan, no, yung mga food not bombs. Minsan yan yung helpful kasi nabubuo nila yung relationship with the community. Maliban sa nami-meet yung needs, ginagawa rin naman to, ginawa to ng Black Panthers, 'di ba? Alam natin to, tayong mga nasa space na to. May halaga yung pagpapakain at pag-meet ng immediate needs ng mga community, nakikilala nila tayo, nakikilala natin sila. Pero minsan may mga mas maliliit na cells kumbaga, no, na effective yung pagkilos. So, bigness plays a role, but it cannot meet all needs. Hindi pwedeng one size fits all ang solution natin. Importanteng magkaroon ng maraming tao, na maraming community, oo. Pero hindi sapat na iisa lang lagi yung hinuhulugan ng approaches natin. And in extension, no, sa paglalagom ng lohika na to, mahalaga rin na balikan natin yung idea na dahil dapat diverse ang tactics natin, dapat iba-iba, no, multi-pronged ang approach natin. Kumbaga, kailangan ma-recognize din natin na hindi pwedeng sinasalo ng iisa o iilang organizations lang yung mga tao, yung mga communities. Kaya interesting para sa akin yung sinabi ng kaibigan ko, si Ate Honey, na kasama namin, no. Sabi niya, hindi niya gusto na ang tawag or ang framing dun sa nangyari sa Menjola ay na parang ang response ng mga mass orgs ay, hindi, kailangan natin silang i-organize kasi nga kung hindi nila alam, etc., etc., 'di ba? Yung idea ay walang organisasyon, walang kinabibilangan, walang pinagmumulan yung mga sumali sa Menjola. Pero hindi sila hindi organized. Organized sila. Organized sila by virtue of being in their communities. Yung pinanggagalingan ko, for example, no, maliban sa ako ay isang political yapper, ako ay isa ring sociologist, no? So graduate student din ako ng UP Diliman, Department of Socio, at ang current na MA thesis ko ay tungkol sa vandalism and ordinances against vandalism sa Marikina. Directly, even before that, I had been working with mga grupo ng mga graffiti writers o yung tinatawag natin mga vandals, di ba? Mga petty criminals, usually mga urban youth na lalaki yung mga yan. Hindi sila unorganized. Ang organization sa lansangan, crew, gang, grupo, tropa, 'di ba? May organization sila. Lalo na nitong nakaraan sa Menjola, interesting kasi yung mga vandals, meron na silang grupo ngayon, tinatawag nilang Vandals United. Magkakaibang crew, I've never seen it before. Lahat sila nagsama-sama against tyranny and corruption yung framing nila. So malinaw may pakay. Malinaw may organisasyon. Kahit magkakaibang crew, nagsama-sama kasi may common goal. Ang hindi nila gusto siguro na mga mas explicitly political ang orientation, hindi na hindi organisado ang mga to, kundi na hindi sila hanay, sabi ni Ate Honey. Hindi sila unorganized, hindi lang nakahanay sa expectation at gusto ninyo. And so I think kailangan na i-recenter natin yun na kung diversity of tactics ang pag-uusapan at gusto natin na mas maraming tao yung kasama natin sa pakikibaka, pag-forward ng pag-address ng mga pangailangan ng mga tao at pagbaka sa estado, di ba? Kailangan i-recognize din natin na iba-ibang kinabibilangan, may existing organization ang mga tao
Kailangan lang nating makita kung paano tayo makikipagtulungan sa kanila nang hindi natin sila sinasubsume, immediately pinapailalim sa lohika at expectations natin. So, yun yung tingin ko dun sa sitwasyon. Okay, nice. Wait lang, ilalabas ko na yung notebook ko kasi nagiging excited na. So meron ako i-reveal to everyone here na actually hindi to yung first time na nag-usap kami. Kasi gumawa ako ng preliminary chat. Syempre, to coordinate. Pinag-usapan na namin ng konti yung mga feelings namin. And actually, I want to bring this to Nash kasi I think this is a perfect example ng yung pinag-usapan natin before about reimagining politics. I think we, at least yung for us here, agree naman tayo na things aren't working out. Like, we have to change how we are approaching. And of course, hindi natin masasabi by the end of this entire talk na may answer na agad. I don't think we have we should not have be prescriptive about it or hindi dapat galing sa atin yung ano yung magiging kilusan natin moving forward. But I just want to know, kasi na-mention nyo yung reimagined politics or like limited imagination when it comes to politics. I want to know how you think it ties in with the conversation on protest. Okay. So, Thanks, Nina. Akala ko ipapasa mo kay Pang. Pero total related naman siya doon sa sinabi ni Ayan, no? So, ito ngang political imagination, parang it's something I've been thinking about, not just in relation to the Philippines, but with other movements elsewhere. And yung lumalabas nga talaga, parang ang kitid, no? Parang yung pakikibaka natin ay limitado lang sa election season, which is why we see people panicking na parang, okay, ano bang dapat gawin from now until the next election para we get the right people. And for me, parang medyo makitid ata yun kasi there are many ways to engage in politics as a way to build your power also as a citizen that don't involve just voting, di ba? Kaya lang pag sinabi mo to sa ibang mga grupo, parang ang nararamdaman ko, parang alien sa room. Or parang ikaw yung nasa Earth tapos nasa Mars ka, di ba? Kasi kasi para sa akin mahalaga yung elections, pero hindi lang ito yung pamamaraan kung paano magkaroon ng demokrasya or ma-practice nga itong democracy. And siguro I'll use an example that's a bit um, far from our imaginary, no? We don't often talk about labor organizing, for example, in China. Kasi nakikita natin na the state is just authoritarian. Same in Myanmar, for example. We see that there's a conflict happening. Pero if you ask me, saan ako excited as a labor organizer? Excited ako sa labor organizing na nagaganap sa China at sa Myanmar. Sa Myanmar, pinakita ng mga manggagawa na may capacity sila to assert themselves as workers in smaller fights. So they have yung tinatawag na wildcat strikes or yung small na talagang between you as a worker and your boss. At meron silang results. Tapos yung natagpuan ko din as somebody who works in Laos also na communist din ang state, one party rule. Kami yung in-approach ng trade union at sinabing, can you give a training on how to organize informal workers? Tapos tinanong ko talaga, does it even matter kung one-party rule kayo? Tapos sabi niya, oo, mahalaga kasi even if for a one-party rule, we still have, we don't want to delegitimize the concerns of the workers. Now, as somebody who comes from the democratic state of the Philippines, quote-unquote, parang for me, my God, if I did labor organizing in the Philippines, and I think my mother is here, mababaril siguro ako, di ba? So, I mean, tingnan mo kung sinong namamatay. Namamatay yung ating mga environmental defenders, namamatay yung mga labor organizers natin. And yan ang ibig kong sabihin dun sa sinasabi kong lack of political imagination kasi mismong yung nagiging tactics natin, yung strategies, naninip in the bud. Kasi ganyan, pag nag-organize ka ng mga vandals, komunista ka, ma-red tag ka. And for me, ang hirap nun i-counter
At siguro ito rin yung isang interest ko na it also requires us to understand that nation building is myth making. So ano ba itong mga myths na to? Kung saan tayo naniniwala. At naramdaman ko to most potently during the I don't remember which EDSA it was, and basta during the 1 million people march nung DAP pa yung pinag-uusapan, the march that preceded it. I was helping with the organizing of that march. Tapos nakita ko talaga na hindi nga napag-uusapan yung issues eh. Wala tayo dun sa bitukan ng tao. Ang pinag-uusapan yung history ng drama ng mga forces na nag-aaway na parang for me, teka muna, hindi ako kaisa dyan. And I think ito nga siguro I'll pass it to you kasi sinabi mo nga sa chat, and sorry Nina, I'll pass it to Pang, but ito yung nakikita nating Gen Z protests, 'di ba? Na parang even the youth, and I'm so happy, parang sila din yung nagsasabi na itong mga imaginary natin of how to do politics and how to do it properly, it's not working. So for them, hindi lang ito question ng ano ba yung tama, what is the morally correct thing to do. It's also a question of magkaka-future ba kami? 'Di ba? So hindi ko alam kung gusto mo tong pasukan Pang, pero I'll pass it to you. Thank you, Nash. Siguro gusto ko lang muna mag-share sa lahat ng nandito din sa room na ang hirap for me. Personally, very difficult for me yung vibe right now. Gusto ko siguro bumalik tayo din nga sa reality. Alam ko medyo skinip over natin yun, and nagpapasalamat ako kay Nash doon sa pag-call in mo at pagpapaalala nung mga nangyayari. And tatawa yung iba kong comrades dito kasi alam nila na I'm also quite emotional when I show up to these spaces. Pero gusto ko lang din ipakita sa mga kasama na sa totoo lang mahirap talaga yung nangyayari. Sobrang hirap niya, and as a climate campaigner, ako yung isa sa mga tao na yung mga realidad nito, tsaka yung mga doomsday stories na inaabangan namin. Ayoko na din takutin yung mga kasama dito sa conversation, pero sobrang bleak ng hinaharap natin ngayon. And mismong yung material conditions din that have brought about the anger, the collective grief, the collective rage na nagmanifest dun sa protesta nung September 21. Isang ano lang yun eh, isang manifestation yun eh, ng collective nating mga katawan na pagod na ako, galit na ako dyan sa mga nakaupo. And ito lang yung paraan na napapakita ko to and na-express ko to. Kaya ang daming mga quote-unquote unorganized na nandun. And yun yung gusto ko lang din balikan ng konti, yung tinanong ni Nina, ano bang tanaw natin dun sa naabot nung September 21? Gusto ko lang sabihin na totoo yung sinasabi ng mga kasama natin na isa to sa pinakamalaking pagkilos natin collectively. Not as organized political formations, quote and quote, or as mga tibak, quote and quote, but bilang isang collective Filipino mass, bilang mga tao dito sa lugar na to, isa to sa isang pinakamalaking pagkilos natin in the past, 5 years or 7 years or so. Malaki yung naabot natin, gusto kong sabihin yun, and alam ko naman na hindi dapat nagsa-stop doon, pero gusto ko ding i-point out na ano siya, signal din siya ng kung saan tayo ngayon, ano yung sitwasyon ngayon, ano yung nararamdaman natin collectively ngayon, and ano yung hinahanap natin. 'Di ba? Nakita natin yun eh. Kaya pumunta yung mga tao doon dahil galit na sila, gusto nilang sabihin na galit sila. And there I see yung mga kasama natin na nagkumilos sa Mendiola and na nagpakita ng rurok ng galit and nung level of organization din nila na spontaneous in the sense na wala naman nagsabi na gawin nila yun, 'di ba? Ginawa nila yun dahil naramdaman nila yung galit, dahil gusto nilang mag-express. So, gusto kong sabihin na malaki yung naabot, tingin ko magandang bagay na nakita natin bilang organized forces, bilang mga matatagal na kumikilos na wow, hindi lang pala kami-kami lang ang galit, 'di ba? Na spontaneously in a way, nung nagpatawag tayo ng
hello mga kasama, hello mga kapwa Pilipino, galit na ba kayo? Pumunta tayo dito ngayong araw, magpakita tayo ng galit. Nakita natin na tumugon sila. And I wanna say na that for me is in itself a signal na at least ilan na ba yung ano ba talagang final count, 80,000 ba, 40,000, 70,000? Yung mga ilang libong taong yun ay kasama natin sa mga nararamdaman natin na 'to. And, gusto ko lang din i-share na actually yung ginawa naman nung ng Partido Sosyalista noon, nag-decide kami na gagawin namin siyang moment ng pag-intindi din and pagpapakilala and pagkakausap. So yung ginawa po namin noon is nag-face painting kami, ng Palestine para mapakita din na, meron pang mga ibang issue, tingnan kung nasaan umabot din yung pagtanaw ng mga everyday ng mga kasama na nandun na, "Ano po yung tingin niyo, first time niyo ba, mainit po ba, sino pong kasama niyo, paano po kayo uuwi?" And sobrang dami ng nakausap namin dun ay unorganized, quote and quote. Ibig sabihin, normal na tao pumunta dun and alam ko naman lahat-lahat sa atin dito may nakita naman tayo kahit iisang bagong kaibigan natin na hindi alam natin, hindi lumalabas yan pero pumunta. Alam ko meron tayong ganong nakitang kaibigan, 'di ba, na, "Wow, finally lumabas siya," or, "Wow, ganyan pala siya kapag galit," 'di ba? Parang gusto ko lang sabihin na we should take it as a learning experience din. I completely agree sa mga sinabi ni Ayan tsaka ni Nash na hindi naman kailangan na laging ganito yung ano manifestation. Hindi naman kailangan na may hegemonic tayo bilang mga political na mga ewan ko kung anong tawag sa atin basta yung mga organized quote and quote sa atin medyo hindi naman kailangan na sumunod sila, 'di ba? Kasi meron din silang sarili talaga nilang taktika, sarili nilang basa sa sitwasyon. And dun ito nga din yung inabot kasi in a way, yun din naman yung pinanawagan natin na or napakita tayo na ito din yung options. But dito ko papasok Nash dun sa sinasabi yung tanong mo sa akin na paano nga ba na ma-inspire din tayo and mapagtanong din tayo dun sa pagkakaiba ng naging reaction natin dito sa Pilipinas sa nangyayari dun sa mga ginawa din sa ibang lugar in the region or at least sa Global South or what I would call yung mga kapatid natin. Iba yung reality nila, iba yung level of organization, iba yung culture. So iba din yung naging form ng inabot ng ano nila pagkilos nila. Sa ngayon, and I wanna open it up din naman sa atin and pass it maybe back kay Nina kasi baka may tanong pa siya. Pero sa ngayon, curious ako, ang tingin ko may oras pa tayong pag-usapan kung paano pa ba natin mame-make the most out of yung energy na nakita natin. Parang um, nag-signify na yung collective body natin na may galit tayo at may kakayanan tayong mag-organize, may kakayanan tayong mag-show up kahit na ang dami nating problema. So parang, okay, may ganun, di ba? And therefore, there's a big question sa atin about what do we do next as organized folk and how do we ensure na we are mutually supportive of what people are doing on their own din. I can get to the question on how did we respond actually dun sa spontaneous action sa Mendiola. That can also be a guide for the analysis din. Pero hindi mo na ako uuna doon kasi baka magalit si Nina. Pasa ko muna ulit. Thank you. I would never. Never ako magagalit. But I think before we can answer those questions kasi, important for me na maintindihan rin natin what makes our situation very different. Diba? Like, sanay na tayo nakakita tayo ng mga protests in other countries. In fact, bringing back yung advocacies ng abolition, right? Yung naging issue was besides the unjust, jailing and abuse that took place sa Mendiola, even the perspective na kailangan peaceful yung protest, which for me, honestly, walang sense. And upon studying yung mga ibang mga protesta sa ibang bansa, parang tayo lang naman yung may pressure na ganun. Which I think would tie back to our own history as well as our own experiences with protest. But I guess yun yung una nating question. Ano ba yung different sa sitwasyon natin? Why is it, bakit ba ang hirap na
pati ba naman yung understanding natin ng ano yung protesta, hindi tayo nagkakatugma. Sa ibang bansa, parang naka-advance na sila doon na parang naintindihan nila na kailangan natin ah, gawin to, kailangan natin na magalit. Even our anger is scattered. And I understand yung plurality point. So I guess the question, and anyone can answer this, is what do we have to keep in mind muna before we even start thinking about what we go or do moving forward? Our situation, I agree, it's very stressful, na nakakaiyak, nakaka-frustrate. And I think the best move we can do is first understand why are we here in the first place. So would anyone like to shed light or pati yung own experiences nyo on the issue? Siguro meron akong konting insight na pwedeng i-share. So earlier last month, no, in-invite ako ng Focus on the Global South na lumahok sa isang conversation, parang meeting conference kind of situation siya sa Indonesia, no. So salamat sa Mm. Focus on the Global South. Very interesting kasi sa Indonesia siya, and this was a week lang, no, or baka less pa nga, since nung riots nila, 'di ba? Kasi parang first week of September yung biyahe namin doon. End of August, nagkaroon ng riots doon, di ba? Sobrang interesting kung gaano ka-similar yung sitwasyon ng Indonesia sa atin, pero at the same time, sobrang iba. Yun yung Mm. masasabi kong natutunan ko. Kasi yung buong linggo doon actually, conversation siya tungkol sa industrial politics and industrial policy. Two completely different things na hanggang ngayon ay sinusubukan pa rin namin i-unpack, no? Pero ang ganda-ganda ng usapan, ang dami kong natutunan. Pero, ang interesting doon, na habang nakikipag-usap ako at habang natututo ako sa mga Indonesian nating kapatid, at sobrang kapatid natin sila kasi tipong nasa trend na ako, kinakausap nila ako ng bahasa, tapos para ako, sorry, hindi ko po kayo maintindihan. Pero, ang interesting ay, yung natutunan ko sa kanila, sobrang pareho ng konteksto natin in the fact na culturally, napaka-diverse natin. Pareho tayong archipelago ng Indonesia at tingin ko yun yung isa sa mga crucial na kailangan nating ma-address at i-keep in mind kapag pinag-uusapan natin ang politika. Dahil, no, ang pinaka-the best example dyan, napanalo ng non-Manila, non-Luzon vote si Duterte. Bisaya vote si Duterte at kailangan nating intindihin yun. Tingin ko marami nagrereklamo na napaka-regionalist, kumbaga napaka-divisive daw ng cultural differences natin sa Pilipinas. Pero tingin ko, hindi kasi natin na-appreciate kung paano buuin, no, yung mga tulay sa pagitan natin. Na actually, kahit na magkakaibang politiko, kahit saan pa siyang region nang galing, di ba? This person is gonna fuck us over. Yun yung, kumbaga, parang bottom line para sa akin eh. Kasi, state grab eh, power grab siya. Kung power grab siya, ibig sabihin gusto nila na manatiling malayo sa kamay ng taong bayan yung kapangyarihan. So sa Indonesia, very similar. Ang dami nilang iba-ibang indigenous groups. At yung interesting din na observe ko, yung riot sa Jakarta, hindi nag-carry through clearly yung calls ng rural communities nila. No? So, kasi yung meeting namin, so Jakarta lang yung international airport, pero sa rural area, sa Java kami nagpunta. Tapos pumunta kami sa sakahan doon sa Kuripan, no, sa Batang, sa Java. Tapos, yung calls, yung panawagan, no, at saka yung mga kwento ng mga magsasaka sa Kuripan, hindi ko nakitang nag-reflect doon sa mga umangat na naratibo galing sa Jakarta. So, rural-urban divide. Always one of the biggest debates. At natutunan ko to sa shoutout sa klase namin ni Sir Herbie dati sa fascism, no, na merong nuances pagdating sa alliances ng urban middle class, urban working class, ng rural, peasantry, etc., na siyang nagiging interesting na formula kung paano nagiging mas may tendency toward fascism ang movement sa isang bansa. So sa Indonesia, sila, urban-rural divide, hindi nila matahi. Sa atin din, actually, malaking-malaking thing din yun. Lalo pa nung pre-pandemic, at least may efforts na tawirin yun kasi nagkakaroon ng Lumad Lakbayan, di ba? Para sa mga oldies ng UP dyan, katulad ko. Dati yung mga lumad, nagpupunta sa UP Diliman, tutuloy sila doon na isang buwan, minsan 2 buwan, lalo kung tinatarget, dinadaha sila ng militar. Tapos, nandun sila para ikwento yung karanasan nila. Pag mapunta ako dati sa Lakbayan, hindi ako nakikipag-usap doon sa mga, may designated silang speakers doon eh, yung mga lumad na leaders, yung mga kumbaga na PR train, sabihin natin, 'di ba, sa kasaluhuyang linggo, kung paano makipag-usap, kung paano ikwento in a very political sense yung mga karanasan nila.
Pero pag pumupunta ako doon, dahil nga hindi ako affiliated at dahil ako parang ano talaga ako indie hipster talaga ako. So doon ako pumupunta sa mga tent kung nasan yung mga hindi nagsasalita masyado. Kasi parang sa akin, doon ako sa hindi napakikinggan na boses masyado. So pupunta ako doon sa tent, mag-iikot-ikot ako. Tapos usually sila din yung mga bata, lalo sila yung lalapit sa'yo. Eh, ako mahilig ako makipaglaro sa mga bata eh. Tapos parang makita nila na may hawak ang smartphone, gusto nila matry mag-selfie, gusto nila matry mag-picture. Tapos habang yung interaction na yun nangyayari, sila yung magkukwento ng karanasan nila. So doon sa Lakbayan, doon ako nakilala na yung mga bata, sila mismo yung nagkukwento pero mahiyain yung iba talaga na binomba ng militar, yung sakahan, yung bukid kung saan nagtatrabaho yung magulang nila. Pinatay yung kuya niya, yung nanay niya, yung tatay niya, hindi niya alam kung nasaan. Siya na lang yung natira, kaya kinupkup siya ng bakwit, no? So, yung mga ganitong kwento, hindi to umaangat sa urban spaces, pero importante na natatawid yung rural at urban conversations and concerns eh. Kasi doon natin mapapalabas na yung danas ninyo sa rural, danas namin sa urban, iba lang yung itsura, iba lang yung mukha, pero pareho yung ugat. So sa Indonesia, malinaw na ganun din yung dynamics. Hindi clear kung paano tinatawid yung urban at yung rural. Ang difference na key para sa kanila na tingin ko, no, at ako ay jaded talaga ako pagdating sa estado, so pasensya na. Pero interesting kasi sa kanila, nagkaroon sila historically ng socialist na state. Ang constitution nila enshrined ang socialist values doon, no? So, meron silang tendency, lalo yung mga workers unions nila na actually medyo malakas naman, no, na ang naratibo ay gusto naming panindigan ng estado yung prinsipyo ng sosyalismo na nilagay ng democratic president namin dyan. Gusto namin bumalik kami doon. Gusto namin na pangatawanan ng pamahalaan yung pangako nila sa amin. Hindi ko nakita ever yun sa kasaysayan natin. We have never had a socialist anybody in any serious position in the Philippines. No? Kasi in the first place, sila may potential sila to believe in a socialist state because someone planted the seeds for that. May nagtanim. Sa atin, ang estado mula sa inception, mula sa pinaka-ugat niya, kolonyal. Diba? Simula't simula pa lang ng estado natin, hindi siya ever magiging socialist kasi lagi siyang nakasandal at nakaugat sa prinsipyo ng mga nanakop sa atin, no? Kaya even now, no, at kaya din ako sobrang jaded. Sa akin, kahit sinong ihalal mo, kung fundamentally ang estado ay hindi nakasentro sa pangailangan ng taong bayan, hindi siya magiging radikal. Hindi pwede magkaroon ng socialist na state na hindi socialist ang simula ng estadong yon. At isa pa, no, galing din ako earlier this week sa launching ng decriminalized abortion event ng Pinsan, no? As a feminist, nandyan tayo, no? Very, very interesting kasi si Ma'am Princess Namenzo, who's an institution of feminist struggle in the Philippines, sobrang interesting kasi yung speech niya sa simula. Kwinento niya yung kasaysayan ng feminist struggle sa Pilipinas. Simula nung around martial law era. At sabi niya na noong sinusulong yung bagong konstitusyon na ine-expect nating magbabalik ng demokrasya sa Pilipinas, silang mga feminist naglaban na isentro yung ilagay na fully enshrine na sa konstitusyon ang karapatan ng kababaihan. Right to life, hindi lang. Right to her own body. Kasama dyan yung abortion bilang karapatan. Anong ginawa? Hindi nilagay, hindi enshrine sa constitution natin ang karapatan ng kababaihan. Anong naka-enshrine? Right of the mother and the child to save life. Parang ganyan yung framing. So, ang ending kahit sa constitution natin, principally, 'di ba? In terms of the core, ang babae, ang role niya pa rin ay maging padaluyan ng bata, 'di ba? Tagabitbit siya ng buhay. Hindi siya merong sariling buhay na kanya talaga. And so, how do you have faith? How do you have belief na maayos ng estado, ng reforms lang ang estado, no? Kung sa ugat niya, ang matapos yung martial law, never naman na sentro yung karapatan ng pinaka nasa laylayan talaga ng lipunan natin. Yun yung kaibahan natin sa tingin ko sa nangyari sa Indonesia. Sila may malinaw na pwede tayong may panghawakan sa constitution natin. Kailangan lang natin kumbakahin kasi nagkaroon tayo ng revolutionary state. Natin, kailan ba nagkaroon yan? Yung demokrasya natin nakasandal pa rin sa elites eh. No? Kaya sa akin yung cultural differences, yung regionalism, hindi siya masama. Kailangan natin siyang araling tawirin. Kasi in addressing those diversities of identity, doon natin makikita paano ba natin tatawirin din yung gender, yung differences in faith,
differences in cultures, etc. Yung Filipinx nga, hindi natin alam kung paano natin panghahawakan yung mga Philam or mga parang half Filipino nating kapatid sa ibang bansa. So cultural divide, urban-rural divide, at yung question na paano ba natin i-address yung role ng Estado, tingin ko napaka-central niya pagdating sa next steps na ginagawa natin, sa mga pagkilos natin starting from or maybe around September 21, but even prior to that. So that's what I think. Medyo, sorry ang haba, no? Pero kasing interesting talaga ng pagkakapatid natin sa Indonesia. Parang, alam mo yun, twin, ganun yung mindset. Pero ibang-iba nagmamanifest sa kanila. Pero yung political issues natin actually kahit sa kilusan, halos similar din. Tinanong ko yung mga student activists doon, sabi na dinadahas din sila ng estado nila, pero ang laking issue din na hindi makapag-recruit ng mga mas bata, even sa student organizations ng politics. Kasi a big thing that came up, COVID, nawalan talaga ng capacity at ng may ability na to socialize and to not feel so anxious and afraid of talking to people yung mga bagets, no? So, ang laki din ng tinanggal sa atin ng COVID. At tingin ko kailangan din natin i-address na question yon. Lalo pa dahil sa movements natin ngayon, hindi nakasentro ang disability justice. Kailangan masentro ang disability justice, ang indigenous rights, at ang rights ng kababaihan at ng LGBT. They have to be fundamental to our movements if we want to do anything. Kasi sa South Korea, actually, isa din sa presenters dun sa Indonesia ay taga South Korea. So, labor researcher siya dun. Sabi niya na yung impeachment ng prime minister nila or ng president nila, at saka yung meron silang tractor protests yata din na sumunod after nun, 75% of protesters hindi organized. Saan sila kabilang? K-pop fandom. K-pop fans ang tumatao sa protest sa South Korea. Hindi sila nagpapa-organize sa left, sa labor unions, etc. Bakit daw? Kasi gender na ang isa sa pinaka-crucial na considerations ng mga kabataan at hindi alam ng left kung paano i-address yung question ng gender dahil napaka-patriarchal ng pagtingin natin sa pagkilos sa politika kahit sa South Korea pa yan. 'Di ba? So gender is also one of those fundamental issues na kailangan nating matutunan kung paano tanganan. Like no more abusers, no more harassers, no more assaulters, 'di ba? Fundamentally, we have to build our movements around the safety and care of each and every one of us, but most especially yung pinaka-vulnerable sa atin. So, ayun po. Nice. Pahingi ng notes, first of all, to all those conferences. But I want to pass this on to Pang. Actually, like, everyone will get to speak on this. This is something we feel very strongly about. Actually, ilang beses lumabas in our group chat yung usapang feminism. So I'll give everyone a turn. Si Pang muna, and then Nash. Gusto kong magdagdag pa tayo kasi sobrang ganda nung panimula ni Ayan ng ano nga ba yung mga naging issue kung bakit tayo nandito sa posisyon na to, 'di ba? Alam ko medyo nagkaisa na tayo dito sa conversation na nirerespeto naman natin kung anong inabot natin, pero alam din natin na marami tayong mga pwedeng pag-isipan and i-point out na pwede natin sigurong i-resolve din, collectively din nating pag-usapan kung paano nga ba natin, paano tayo magsi-step change, kumbaga, or matututo din dito sa nangyayari. Gusto ko susugan yung sinabi ni Ayan kasi sobrang agree ako sa lahat. Lalo na gusto kong i-acknowledge especially yung feminist perspective na, to be honest, marami pa tayong itutuloy bilang mga batang feminista doon sa lahat ng nasimulan ni Naka Princess at ng mga kasama natin sa feminist movement. Dahil we in Partido Socialista, for example, meron kaming unang what we call a faction or a caucus on feminists, and we've already started to organize ourselves then to ask these questions on how can we ensure na our movements or the ones that we're building and supporting are actually taking this on with a feminist lens so that it's more caring, so we survive together, so we make sure each other is safe. Like all these questions about how it feels to move together, I think yun din yung isang bagay na guide sa atin as feminists din na parang, or actually maaambag ng mga feminists dito sa ating pagtahak pa ng ng landas na to. Gusto kong dagdagan, ano pa ba yung tingin kong problema? Of course, nandun yon yung mga inequalities amongst us and between us in our relationships with each other. Sa ating community, 'di ba? Obviously merong mga ganun na kaya nga kailangan pa nating isulong yung feminist perspective dahil nga patriarchal pa ang society, patriarchal pa ang kilusan. And so may ganung perspective tayo, pero dagdag ko doon, like just stepping up
a little bit back lang din sa ano pa ba yung nakikita ko. Gusto ko lang idagdag, and I think mahalagang kailangan natin if ay ano yan, bigyan ng espasyo yan dito sa usapan natin. Na alam ko din, syempre ganun yung basa, collective basa natin to, na ang Philippine movements ay matagal na talagang dinidiin ng estado natin. Pero hindi lang ng estado natin, kundi tama yung sinabi ni Ayan, yung mga yung colonial history natin and yung mga colonizers natin dati, na hanggang ngayon are still the imperialist powers that are red tagging us, that are killing us, that are detaining us, that are nipping every effort in the bud, that are, corrupting our own movements here. And nakikita ko lalo kung gaano ka parang hayag, gaano ka parang in our face yung ginagawa ng imperialista eh. Kasi if I can just share, a few months back din, nagkaroon ako ng exchange with comrades in the US in the Socialism Conference. And syempre, yung isang tanong talaga doon is like, may nagtanong din sa akin doon sa espasyo na yun na parang, paano ba kayo kumikilo sa Pilipinas? Malaki yung respeto namin sa kilusan nyo dahil ilang dekada na kayo na dinidiin ng estado nyo, di ba? And nakita ko yung takot nila, natatakot sila sa rise of fascism, natatakot sila sa increased surveillance, natatakot sila sa kung ano-ano pang ginagawa. Siyempre, I'm not trying to invalidate that. I want to make sure na clear sa atin na mali lahat yan at hindi dapat nangyayari yun. Pero, ang na-realize ko habang nag-uusap kami nung mga kasama sa US or sa Imperial Corps, hindi talaga sila sanay sa mga ganun kasi tayo, ilang dekada na tayong naging guinea pig. Ilang dekada na nila tayong, kung ano man yung ginagawa nila doon ngayon, nahayag na nilang ginagawa ngayon, ilang dekada nilang ginagawa sa atin yan. Walang nakikinig sa atin, walang nakakakita nun, doon sa mga kilusan doon. Pero tayo, alam natin to. Yung mga taktika nila doon, yung ginagawa nila sa nauuso ngayon sa Jacobin, na pinag-aawayan ngayon sa DSA at sa progressive forces sa US, hindi bago sa atin yan. Tayo yung inuna nilang ginanon. Actually, tayo yung lagit-lagi nilang inuuna kasi disposable yung mga katawan natin. Brown female bodies are not real human beings to these imperialists. And so we have to clarify na honestly mga kas, hindi lang naman natin kasalanan lang din. Siyempre marami tayong puna sa sarili natin. Pero gusto ko lang din i-ensure na klaro sa basa natin dito na matagal na tayong dinidiin, matagal na tayong pinapatay at ang dami nating mga forebears na hindi natin nakakasama ngayon. At gusto kong umiyak na tinanggal nila yung mga contributions ng mga kasama natin, including na ang mga recently lang natin na sinabi ng mga kasama dito sa usapan na si Mark Justin, tsaka si Eric Saber, mga bata na may revolutionary spirit yan na kinurtail agad yung ambag nila tulad ng mga marami nating kasama kasi ganyan ang ginagawa sa atin ng imperialista. Binabantayan nila ang bawat hakbang natin and alam natin na kahit itong ginagawa natin ngayon, delikado yung sinasabi natin. Lahat tayo marired tag pag nakita nila kung sino-sino yung nandito, di ba? Pero gusto ko lang din sabihin na we are actually in this space right now na sobrang, kung hindi ba tayo hayag na kikilos, kung hindi ba tayo hayag na magpo-push back dito at hindi ba tayo collective na magpo-push back dito at lagi lang tayo magtatago, medyo I personally, and this is in no way a representation of anybody else's views but my own, especially with yung history ko as a climate activist, na ito yung nakikita kong nakakatakot na mangyayari in the next 5 years. Nakakatakot na nangyari sa atin ngayong September pa lang, di ba? Lahat ng nararanasan natin ngayon, mas magiging mahirap pa in the future. So kung hindi tayo ngayon pa lang magiging klaro sa step change, magiging klaro sa pagtutulungan, magiging klaro sa strategiya, magiging klaro sa response natin, as organized forces, tayo yung mga pwedeng mag-usap, di ba? Or at least pwedeng mag-exchange ng views na ganito para sa usapin ng how do we respond. Kung hindi natin gagawin ngayon yan, lalo nila tayong lalo nila tayo papatayin. And I mean, I don't want to scare anybody, pero that's the reality that we are in. Na we have always been a target of the Imperial Corps. We have always been disposable to them. The Philippines is always going to be their pawn in their geopolitical games. And so
with a state pa on top na sinabi ni Ayan na hindi natin maaasahan dahil lagi naman siya nasa kamay ng mga elite o ng mga mayayaman at mga hindi natin kauri at hindi natin kasama o kapatid. Dun maraming layers yung nagiging struggle natin diyan, and kailangan natin muna, I wanna make sure lang na madagdag sa perspective and sa analysis natin yon na maraming kalaban. So yung pagpupuna sa sarili, of course, gagawin natin yon, and lahat ng sinabi ni Ayan, I definitely agree na kailangan bilang collective, kailangan nating maging gising and maging creative. Pero at the same time, syempre kailangan natin acknowledge yung superstructure, yung kung saan tayo kumikilos at kung sino yung mga kalaban, kasi klaro naman yun eh. And we need to make sure we understand that as we move forward, and we know our enemies very well. Yun lang. Thank you. All right. Nash, particularly na curious ako kasi you've mentioned your work with like the international scene, and the past two panelists have mentioned that hindi siya sufficient. So not to spark drama, pero syempre nandito tayo para magdebate rin, di ba? I guess the question is, despite the distance of some of our allies and their struggles, is there ano yung particular value that we can get when ang daming nga nating kalaban, ang daming factors na nag-iiba, iba yung feminist struggle in other countries, iba rin yung mga struggles nila with, pati nga yung sinabi ni Ayan na the fact na archipelago tayo is already a big difference in terms of how we distribute power. So I guess dun lang ako nahihirapan i-imagine na ano yung particular value that we can get, especially when hindi naman natin kaya i-copy paste lang yung mga solutions nila. In fact, a lot of times when we try, may mga naiiwan. A lot of these countries mas advanced na compared to us, marami na sa sacrifice. Marami nga as pangs nagiging guinea pigs, dahil coded into it yung colonialism and imperialism at times. So I guess one, I would like to invite you to add on to the question, or what was already answered on the specific problems and factors that you consider. And then yun nga, yung question on given everything, what can we still gain from an international perspective? Oh, wow. Laki na naman ng tanong. Siguro magsisimula ako dun sa laki ng tanong, nasa ibang lupalop yung pag-iisip ko. Pero sige, You can continue with that na lang. No, I have it in mind. If I forget it, remind me. But the first Yeah. thing I wanted to say was in response lang to Pang, which is why, again, kaya nga Free Palestine, di ba? Hindi, parang for me, siguro nakikita ko yung continuity nung buhay ko bilang Pilipino dun sa struggle sa Palestine, kasi nga, policing in America was perfected in the Philippines, di ba? And that's documented. It's not a myth. It's a fact. You can look it up. And for me, mahalaga rin to kasi I used to work when I was still based in the Philippines, ang spaces na gusto ko talaga yung margins. So I traveled extensively in the Sulu Archipelago, and I traveled extensively in the Cordillera where we're from. And nakikita ko talaga ang reach ng resistance outside of the center. Kaya lang, pag dumadating na sa center, it's always about how do we resist relative to a state. And siguro dito ako talaga nagbago ng pananaw. I don't need to add to the nationalism discourse anymore. In fact, yung pagtingin ko sa sarili ko, I'm a human being before I'm a Filipino, before I'm any other kind of way to classify myself. Nagsisimula ako dun sa human being ako. And because I'm a human being, kapag nakikiisa ako sa mga Palestino dito, sa mga kaibigan kong from Egypt, from Tunisia, who are political asylum seekers, people from Afghanistan, nung wala pa akong papeles, sinabihan nga ako nung taga-Afghanistan, hello, kung ako nga nagkapapeles, ikaw pa kaya? Kasi naiintindihan namin dito as migrants, yung placement din namin relative to the imperial core. Pero this is where I also push back with the term
Global South. Sa akin, what I always use with the workers is we're the global majority. Pero we don't often think of ourselves as the global majority. So, doon din ako magsisimula na parang this is one of the paradigm shifts I have. We are the global majority, and because we are the global majority, we have politics and we deserve to be heard, di ba? We deserve to fight and protest. Tapos siguro magpo-push back ako ng konti dun sa framing ng question kasi I see this frustration in among other friends also na parang hala, Nepal, Bangladesh, Sri Lanka, Serbia, everybody's fighting. Pero kailan yung Pilipinas? And for me, parang I don't think it's fair. Because if you've studied protest movements, a lot of it is also chance. A lot of it is timing. A lot of it is the readiness, the courage of people who come. And I cannot, as an organizer, I can never plan for that spark. That spark happens, di ba? And siguro yung nagiging problema ko ngayon, like with the Egyptian protests during the Arab Spring or the Tunisian one, you saw the image of this street vendor who self-immolated. And because of that image, people went to the streets. Yung pinag-uusapan ni Ayan, ito ngang the death of that Grab delivery driver, Afan Cunyawan, his death, actually and ito, kailangan natin pag-isipan din to. Yung nauna namang nag-stage ng rally sa Jakarta, hindi mga tulad nating nag-aral at may degree. Nag-stage talaga yung mga workers kasi kapwa nila delivery driver yung pinatay or yung namatay. So parang it's so difficult to limit also our conversation to ano ba yung difference? Ano ba itong history ng Pilipinas? Bakit hindi natin siya ma-overcome? Kasi ang nakikita ko dyan, kung ganyan tayo mag-isip, mahihirapan din tayong makahanap ng way out of the quandary. Kasi nga, this is also the limit of our conversations, di ba, with older activists, etc. And that's why I would also stress, and I'm happy to see some of the people here whom I've worked with in the past, like si Ma'am Sedge nandito, parang I would really stress that what we also have to learn as activists is how to hold space intergenerationally. Diba? And then ito pa, what used to piss me off as a youth activist. Oh, ikaw na dyan na, bahala ka na. Parang ako, gago ba kayo? Ini-inherit ko na nga yung katangahan ninyo, tapos sa akin nyo pa ibibigay yung responsibilidad na itawid tayo dito. Bakit? Patay na ba kayo? Buhay pa naman kayo, di ba? So yung sa akin, tama na yung pag-iisip na, oh, the youth will save us all. Ito na naman yung narrative with the Gen Z, di ba? Na parang, oh, the youth will lead the way. Pero dito, nakita ko talaga yung, ito yung, so this month, I was in Dhaka, I was in Bangladesh, on the same week that the protests were happening in Nepal. Tapos, na-impress ako sa Bangladesh kasi they're not a very old country. They were formed in 1971 through the partition. They used to be East Pakistan. And then, yung kanilang forefather who led the independence movement, it was the father of Sheikh Hasina who was pushed out by these Gen Z protesters. Ano yung nakita ko doon? The first time I went to Bangladesh was in 2024, a few months before the revolution happened. Grabe yung myth-making na naman. Lahat ng monuments, lahat ng imagery was about their independence history. Pero, ang tagal na niyang namumuno. 16 years na siya in power. Ano yung nag-spark? Ang nag-spark ay government quotas. Which means that if you want to work in government, which was seen as a way to earn money, you could only apply for 30% of the slots kasi the rest of the slots were given to yung mga kaalyado ni Sheikh Hasina. So, ito yung nag-udyat sa kanila. Pero ang nakita ko doon, na na-impress ako at naisip ko, hindi tayo masyadong nag-iisip in terms of what comes after. I think we're always also stuck in the how do we protest? For me, it's not about how do we protest. Kaya nga yung question ko is a question of imagination. What structures would I recommend to put in place? Kasi ang nangyayari, tingnan mo, ang ginawa nila,
nung lumayas na yung XPM nila, tinawagan nila si Muhammad Yunus at ang nag-negotiate nun kasama yung students, ha. Tinawagan nila si Dr. Yunus at sinabing, umuwi ka na dito sa Bangladesh, you will lead the interim government. And there were 2 students, part of that interim government. At yung military din nila, parang yung military natin, kailangan ding matuto na parang how do we professionalize the force. Pero dahil ang lakas nung organizing ng mga estudyante, naitawid nila. And the same with Nepal, di ba? There's an interim person now. At nangyari yun through Discord. No, which for me parang unthinkable kasi sa Facebook pa lang nag-aaway tayo over who deserves to be heard ba. At doon ako siguro yun din yung gusto kong i-share na ito yung thing na hindi natin masyadong napag-uusapan. Ang hindi natin na itatawid dito yung class solidarity. Yung reality na, and again, kaya nga I don't want to differentiate so much between the official peaceful rally that happened in EDSA and elsewhere versus the one that happened in Mendiola. When I process that, iisa lang yan. Kaya lang ang nakita ko, grabe yung push ng mga tao na hindi namin kasama yan kasi kami peaceful kami. Eh, ang tanong ko sa'yo, kapag binagyo ka ba at na-flood ka, pipiliin ba ng flood kung sino yung peaceful na mag-rally at sino yung hindi, di ba? The natural disasters don't choose. So yung morality mo, itapon mo na muna yan. Ang question ay, at gusto ko ditong balikan yung sinabi ni Pangat ni Ayan kanina, emotions because you brought up Duterte and because you brought up the emotions of the moment. I think ito nga yung hindi ko alam kung paano natin i-acknowledge. Unang-una, ang dami nating grief as a people. We are a traumatized people. And that we really have to acknowledge and come to terms with in a very honest way. Traumatized in what sense? Marcos Sr. Proposed this labor export of Filipinos around the world. Yung mga families nagkawatak-watak. We have OFWs. I mean, Filipinos all over the world. Yun nga yung dream ko to organize all the Filipinos. Mag-strike kaya tayong lahat. Di makikinig sila sa atin, di ba? Pero the point lang na we already have so much grief from that. And then you have this very divisive Duterte years where na-play yung emotions natin. And dito ako maingat kasi ang sinasabi ko para sa mga kaibigan ko, I have more in common with a Duterte supporter and with a Marcos supporter and with my friends who are liberal leaning. I don't see anyone as different. Lahat tayo na-affect nitong kagaguhan na ito. At anong nangyari? Ginamit nila yung emotions natin. Meron mga genuine na hinanaing. Itong sinasabi ni Ayan na it was a regional divide, right? The Bisaya vote. I'll push back against that also and say not really. It was also the Manila elite vote. Because what our elites are good at is unifying. Which is also what we have. Kasi tingnan mo, look at the Senate. That's why sa akin, sinabi ko talaga to sa inyo I don't want to talk about what has to change in government. At sinabi ko din to sa Facebook post ko, sunugin na yan. Kasi sarswela na yan It's an act. 'Di ba? Ang nag-iimbestiga sa iyo yung mismong taong naakusahan. Hanap ng ganung katangahan, 'di ba? So for me, it's a scam. We won't talk about this. Ito na pag-uusapan, how do we gather our emotions, our deep traumas, our deep grief? How do we relate to each other in a way that I can tell you what makes me angry and you won't tell me that my anger is not justified? Kasi yun ang sabi dun sa mga nasa Mendiola, di ba? Kapatan yung magalit. Kayo yung pumipila pag nandun si mayor during elections, nagbibigay ng t-shirt. Sabi mo, ay puta, kailangan mo ng pera. Kung bibigyan ka ng pera nung sasabing boboto sa'yo, bakit hindi ko tatanggapin yun, di ba? Paano ba? Like, and again, I bring this back also to those of you who have an education, have degrees. Wala pakialam yung economy natin globally. Kahit may degree ka naman, wala kang trabaho So for me,
is the high ground that you want to stand on, and the reality is, we're all fucked, di ba? So, so parang hindi ba natin pwedeng pag-usapan yun? Na lahat tayo naapektuhan in this way. At hindi na siya matter of what is your ideology. Ang pananaw ko kasi dyan, the ideology can come. Let's start with the emotion. Kasi, and I see Pang and Ayan nodding, because if you do organizing, alam mo na, what comes before you is anger, di ba? Nandun na yung galit ng tao eh. So how do I speak to that anger of people and tell them we can do something about it? Kasi for me, yun din yung purpose for why you go to a protest, di ba? It's also for you eh. It's also for you to process your madness and be like, okay, nababaliw akong isipin kung paano ilagay sa maleta yung laking salapin na yon. Pero nagagalit ako na yung taxpayer yung tatay ko, wala naman siyang pension. Ano, di ba? Galit din siya. So, paano natin maitatawid yung mga galit natin para nata-channel siya dun sa dapat pinapagalitan, di ba? Ang nangyayari kasi ngayon, we just watch this show. And for me, parang hindi to useful for na pag-usapan. And siguro yung last na sasabihin ko on this is also about yung the peaceful protests ay sa totoo lang, ano na, I think pasong-paso na ako sa peace. Nandun na ako sa justice conversation. Kasi palagay ko din, peace is a byproduct of justice, di ba? If you give justice to people, then there will be peace. At parang hindi ko lang to pinag-iisipan, pero nakikita ko talaga to in practice. Na normally the people I know who fight for peace, they don't want to have the difficult conversations about what needs to change. And ito nga yung nagiging problema natin eh. Sobrang traumatic. Tapos, you project all of your emotions onto one person. Oh, ang daming emotions na pinoject kay Lenny. And at sasabihin ko din naman kung siya yung nanalo, it would have been easier than this current administration, no? At least to organize. But at the same time, how can we expect politics to be done by just one person for all of us? So yun din yung tanong ko na how do we organize ourselves so that we sit and we listen to each other and we really have these difficult conversations? At siguro wag na tayong magmadali. We don't have to all go out into the streets now. We should use this moment to go out to our neighbors, to the people around us, to the people that are far from us, and have these conversations, di ba? Kailangan natin ngayon, now is the time to organize. Now is not the time to mobilize. At gusto ko rin i-diin yung difference nun. Organizing, advocacy, and mobilizing are not the same things. Hindi ba theory ito? Theory ito ni Jane McAlvey. Pero ginagamit ko ito sa mga courses namin with workers na wala rin silang pinag-aralan, di ba? So, walang high school, walang anything. Pero naiintindihan nila itong power analysis. Kapag nag-advocacy ka, ang nangyayari, tatawagan ko ang isang person katulad ni Kaloy Conde, Inday Espina, mga kaibigan ko sila. Pero magde-decide kami na, ang kailangan natin i-push ngayon yung Freedom of Information Act, which is important. Pero advocacy yun. Hindi yun nagbe-build ng worker power. Ang mobilizing naman, tayo, okay, manawagan tayo. On this day, let's go out into the streets. Organizing, mobilizing yon, di ba? Bringing people to the streets. Pero ang organizing, hindi ganyan yan. Ang organizing ay, babalik ako dun sa community, pag-uusapan namin in a very horizontal way, At ito, parati ko tong sinasabi sa mga kakatrabaho ko. I'm not the expert. I'm just the midwife. Facilitator lang po ako. I facilitate the process. Kayo ang nakakaalam, kayo yung workers, kayo yung may power. Anong gusto nyong gawin? Paano? Ano yung mga skills na kailangan ninyo? Saan natin hupugutin, di ba? Ganon yung organizing. Na sa akin, hindi to nangyayari sa spaces natin eh. Kasi nag-end tayo dun sa witty placards na for me, matatakot yung tao kasi buhaya yung dinala mo sa protest. I mean, di ba? It's how do you actually scare them into thinking that you're on to them, di ba?
Ayun, ang dami ko pang gustong sabihin, pero I will pass it back to Nina. Dami Yeah, na I kasing think emotions, so that's true. nadadala ako. And I think there's a lot to unpack there, right? And I wish we had more than 2 hours because I looked at the time. Pa ano na tayo. But like, Ayan, you had something to say to add on to that? Yeah, actually, parang gusto ko rin talagang suhayan yung sinabi ni Miss Nash tungkol dun sa yung galit, yung parang means of action, parang what do we do next, etc. Kasi ang isa sa mga sobrang nane-neglect tingin ko na aspeto ng usapin tungkol sa corruption ngayon at kung paano nangyari yung September 21. So, ako kasi ay isang visual researcher, no? Very visual sensory yung orientation ko talaga. Kaya very big ako on emotions, on the material, not to say the economic, pero kung ano yung konkreto. When we talk of corruption, we always talk about it in terms of numbers. Abstract ang bilang. Paano na pumutok yung galit nung pinakita na influencers pala sa TikTok, nagyayabang pala sa internet ng yaman itong mga kurakot na to. Sobrang visual ng root ng galit natin sa corruption at hindi natin pwedeng i-ignore yon. Bakit? Kasi yung counter, no, yung other side of that coin, may interesting na mga studies, no, ng digital researchers na yon na malaki sa bahagi ng kampanya na nagpanalo kay Bongbong Marcos ay sa TikTok, internet. At hindi lang simpleng internet na parang ginamit yung algorithm, whatever. Kasi may specific framing, may creative orientation yung kampanya na pumupukaw sa damdamin na siyang nagiging dahilan kung bakit napapabili yung mga tao sa kanila. And so, I think isa din to sa mga sumpa or mga issues na kailangan i-overcome ng leftist spaces natin. We talk of emotion as if it was so cheap. Pero yun yung nagpapanalo sa mga politiko. So, ang baba ng tingin natin sa emotions, pero larong-laro ng mga politiko yung damdamin natin. 'Di ba? Bakit sa atin, logic and rationality ang mahalaga? When in fact, mas yung irrational factors ang dahilan na sumusuporta tayo sa mga tao, sa mga bagay-bagay. 'Di ba? Lalo pa sa Pilipinas na very big deal ang fandoms. 'Di ba? We create fandoms out of so many things. And yet, yung kaliwa natin, no, yung mga organizers natin, hindi mag-grasp yung concept na yun. No? Napaka-visual, napaka-sensory, napaka-relational ng politika. Hindi mo siya madadaan sa bilang, sa facts, sa logic, sa statistics. Kailangan dumaan siya sa puso. Kailangan tumagos siya sa buto. No? At ibig sabihin, no, yun din yung validity ng galit ng mga nasa Menjola. Yung mga nagsasabi na, peaceful kami, kaya hindi kami kasali dyan. Kaya, mas ano kami, may sense kami kasi barbaric, maging violent. Di ba nakakairita? Yung thought kasi ay, sobrang privileged ng mga taong kayang pumili ng kapayapaan. Dahil hindi sila yung nakakaranas ng pang-araw-araw na dahas ng kapulisan at ng estado. No? So isa yun sa mga gusto kong i-highlight talaga kasi yung mga taong nasa Menjola na sinasabi nating violente, na nag-riot, sila of all people yung nakakaunawa ng mga prinsipyo ng kung ano yung nangyari sa Menjola na kung bakit ba galit tayo sa korupsyon. Kumbaga distilled, sila yon, sila yung pinaka nakakagets. At hindi lang yan dahil sa yung simpleng kahirapan or whatever. Sila yung dahil araw-araw na ginawa ng Panginoon, pinag-iinitan sila ng estado at ng pulis. For example ako, 'di ba? So kabilang ako doon sa espasyo ng mga vandals, ng mga graffiti writers. Alam niyo ba, isa sa mga naratibo na lumabas noong September 21, bayaran yung mga yan kasi suspicious sila tignan. Ang tawag doon, no, very aesthetic governmentality. Yan yung konsepto na ginagamit ko sa thesis ko. You govern by what looks, by what is sensed, no? Mukha silang nakakatakot kasi nakaitim sila tapos nakamask. Gawain ba ng tamang nagpo-protesta yon, ng peaceful protester yon? Which hindi nyo ba alam na sa streets ang suot, yung mask, tsaka nakaitim sila lagi, ganun yung hip-hop. So sa akin, lumalabas lang na suspicious sa sayo kasi hindi ka nakikisalamuha sa mga taong hindi mo kauri. At dahil ganon yung aesthetic governmentality, bihis mo palang nakaitim, pas grupo ng mga lalaki, ng mga bagets, tas nag-uusap-usap sila, tas nagyayosi sila. Suspicious yun, nakakatakot yun. Saan nanggaling yung takot na yun? Diba? Alam mo ba na yung takot na yun, yun yung mismong ginagamit ng mga pulis na suspicion para hulihin sila. So ako kunwari, no, minsan sumasabit ako sa mga writers na to, sa mga legal walls especially, no, nandun ako kapag nagpe-paint sila ng legal.
may mga instances na kahit legal yung ginagawa namin, umaaligid yung pulis. Naghahanap sila ng maling gagawin dahil may grupo ng mga lalaki na magkakasama. Kahit na legal lahat ng ginagawa namin, may point na as in sa Marcos Highway ito kausap nung isang kasama namin nagpe-paint yung may-ari ng lote. So may permission talaga. Hinihintay ng pulis tas talagang kinukulit ayaw kami pagpatuloy na mag-paint. Tapos sinasabi sa kanya na pwede po nating tawagan kausapin ninyo. Sabi hindi na kailangan pero nandun pa rin sila sa kanto naghihintay na may mali kaming gawin. By sight, pinupulis sila. Hindi kailangan na may gawin silang mali kasi by mere fact of existence, mali yung existence nila sa mata ng Estado. Isa pa nangyari, no? Nasa C6 kami, naghahanap ng pwedeng gawin, pwedeng pinturahan yung mga kasama ko, nakakotse kasi C6. So, tumigil kami sa gilid, no? So, legal naman nakatigil. So, naghahanap ng mga parang pwedeng safe na gawan. So, naglalakad sa bangketa. Pero minsan, syempre, hindi talaga safe yung gagawin kasi yun yung thrill ng graffiti para sa kanila. Kasi, by essence, political ang graffiti dahil kine-question niya yung private property. So, yun yung value ng graffiti as politics. So, naglalakad sila sa C6, yung mga kasama ko, dalawa sila. Tapos may tumigil na police mobile sa Taguig to Bumaba yung police, hinuli yung dalawang, gusto nilang arestuhin yung dalawang kasama namin. Tapos ang nakakatakot, inakbayan sila, kita mo nakabrandish yung baril. Anong ginagawa? Naglalakad lang sa bangketa. Tapos nagpapanik kami kasi, oh my God, hindi namin alam na pupulisin kami ng ganun. Ang nangyari, sinabihan no na parang, sabi daw dun sa kasama namin, ilabas na lang na kung ano yung laman ng wallet mo, sige amin na, sabi ng pulis. So, kinutongan kami. Tapos sabi nung isang pulis, kasi dalawa silang pulis, dalawa yung kaibigan na nasa bangketa. Sabi nung isang pulis, sorry bago pa kasi tong kasama ko, tinuturuan ko pa siya ng kalakaran. So implication, tinuturuan kung paano mang modus yung mas batang pulis. Naging medyo aggressive yung bagets kasi medyo feel niya pa yung power niya kasi pulis siya. And this was purely by the fact na naglalakad sa bangketa yung mga kasama ko, yung mga kaibigan ko. Hindi natin alam yung everyday na violence na naranasan ng mga community na nandun sa Menjola. Galit na galit sila kasi by mere fact of existence, nakatayo lang silang magkakasama sa bangketa, nagyoyosi lang sila, pinupulis na sila. Sinong hindi magagalit kapag may chance ka na makapagsalita, makapaglabas ng galit mo? Hindi ba valid yun kung araw-araw na ginawa ng Diyos, ikaw yung kriminal dahil lang nakatayo ka sa labas? It's the same logic as the war on drugs, practically. Diba? Nanlaban kasi kaya binaril namin, kahit hindi totoo. Diba? Drug pusher kasi yan kahit wala naman tayong facts, kahit wala tayo ng ebidensya. Kung ano yung lohika ng war on drugs, ginagamit ngayon ng mga liberal, no? At ng mga peace-loving protesters to use against urban youth in the streets. At ako bilang lagi ako nandun sa lansangan, yun yung research ko, sila yung mga kasama ko, sila yung mga kausap ko. Ramdam na ramdam ko yun kasi nakita ko talaga kung paano sila pag-ingitan. So, importante hindi lang yung paghiwalay ng peaceful sa non-peaceful. 'Di ba? Kasi nga, aesthetic governmentality pa lang, wala kang ginagawang mali, nag-exist ka pa lang, criminal ka na. Sabi nga ni Ms. Nash dun sa chat, 'di ba? Pero kaya din mahalaga yung political imagination. Kasi yung tanong na, okay, alam natin na ito yung naratibo at pati tayo naloloko ng naratibo na yun, nai-internalize natin siya. That's actually how the power remains in the state. Because the state, sabi ni Gustav Landauer, is a social relation. At kung gusto nating labanan yung relasyon ng Estado, kailangan nating magpasok ng bagong relations or ng existing relations na hindi nakaangkla nakasandal sa Estado. Kung ganon, yung political imagination natin kailangan maging necessary. Isipin natin, ano ba yung itsura ng kinabukasan na gusto nating ipaglaban na hindi nag-e-exist lahat ng violence at relations na to? Kung gusto nating ipaglaban yung kinabukasan na yun, the off chance na immediately ma-imagine natin kung ano yung future na yun, paano natin gagawin na ngayon pa lang? Hindi pa tayo naghihintay nung bukas, sinasabuhay na natin yung relations na yun. And that's why emotions become so central to our politics. Kasi kailangan natin ng alternative na balon ng emotions no, na hindi lang galit, na hindi lang frustration. Kailangan nating maranasan yung joy sa buhay natin. Kumbaga parang ang joke nga, kailangan ko rin ng kilig para mabuhay. So ano ba yung mga bagay na nagpapakilig, nagpaparamdam sa atin ng joy sa pang-araw-araw? And how do we make it such as that joy is not anchored on the oppression or on stepping on other people? Paano yung kaligayahan na gusto nating matamasa sa kinabukasan? Ngayon pa lang, sinisimulan na natin siyang itanim. Kaya yung politika natin necessarily nakaangkla hindi sa pagtingin sa organizations natin as just 9 to 5 jobs.
hindi parang effort na, trabaho lang 'to kailangan kong gawin kasi revolusyon, 'di ba? Which is like such a whack way to think about it. Kailangan ngayon pa lang kung ano yung binubuo natin na kaangkla sa relationships na nakikita natin yung halaga ng isa't isa. Hindi lang bilang warm body sa kilusan, kung hindi actually mga kaibigan na gusto nating kasama sa kinabukasan, 'no? Yun yung kabit-kabit dun. Kaya ako malapit sa'kin yung lansangan. Kasi ako, judgment din ako. Laking lansangan din ako kahit na middle class yung pamilya ko. Alam ko kung ano nararanasan nila kahit na privileged ako. Pero alam ko na kahit hindi ko nararanasan yun, hindi dapat nila nararanasan. Naging kaibigan ko sila kasi nakita nila may respetong iba sa subculture ng graffiti na wala sa middle class sa civic sphere. Yung respeto na yun ay may ambag ka ba sa espasyo natin? Gumagawa ka? Nagpa-practice ka, simula ka pa lang, basta gumagawa ka, basta nagbobomba ka, yun yung kasi non-stop ka nag-graffiti. Meron kang puwang sa espasyo. May value yung existence mo kasi nandito ka. At dun ko sa kanila mas nakikita yon kaysa sa middle class, upper class, educated political spaces. Kasi sa kanila, dahil nasa community ka, kabilang ka, pag kinulong ka, ang panawagan lagi, palayain ka, palayain lahat ng nakakulong. No? It's friendship based. If it's not friendship based, it's affinity based. May halaga ka sa akin, hindi ka kasangkapan lang. Kabilang ka sa komunidad ko, kabilang ka sa kinabukasan na gusto ko. So, yun yung gusto ko idagdag doon kasi nga yun yung centrality ng emotions at ng imagination na kulang sa atin ngayon. Alright, Pang. Nina, sorry. Alam ko na nagmamadali ka kasi No, malapit. I'm not. Okay lang to. Let's go. Pero sobrang ganda kasi ng mga I know, sinasabi right? ng dalawang to. Kailangan kong pumasok. Wait, gusto kong mag-share sa mga nandito. Yung ginagawa kong ganyan, kanina pa ako nang gaganyan. Sa mga kasama na nasa queer spaces din, it's 8. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaya 8 to. Sa queer culture kasi pag nagka-clap ka or parang sobrang ganda ng sinasabi, 8, number 8. So sobrang kanina pa ako sa kanilang dalawa gumaganon kasi gusto ko pumasok dito with siguro a little kwento lang din dun sa sa naging experience ko bilang isang kasama nga sa Partido Sosyalista kasi gusto kong i-bring dito yung isang framing namin na sobrang tumpak dun sa sinasabi ni Nash and Ayen. Una, dun sa idea na collective natin na trauma and yung feeling of being here, being alive right now na sobrang hirap. Naiiyak tayo every time na pinag-uusapan natin siya kasi ganun siya kahirap, 'di ba? So syempre merong ganun. Gusto ko din susugan yung sinabi nga ni Ayan na pwede nating i-challenge din yung creativity ng political imagination natin, yung collective natin na pagtugon dito na hindi lang tayo na dismantling these structures, going against these evil things na nangyayari, kundi actually using the energy and the collective to build something together, to dream together, to feel together. Kasi yung ganong pagkilos, merong term na dito ko lang din natutunan with conversations and with comrades sa Partido Sosyalista, na yung idea of prefiguration, na makikita niyo yan sa mga sinusulat namin, and I think I'm not actually completely sure kung saan ba siyang leftist na tradition na lumabas o kung may mas nakakaalam about this concept. Parang gusto ko lang sabihin na bilang isang baby na kumikilos dahil relatively bago lang naman ako nag-start, yung konsepto na yun ay yun yung nagbibigay sa akin ng lakas na kumilos pa rin. Kasi kumbaga nararamdaman ko, nakikita ko kung saan tayo papunta. Dito sa mga conversation natin na tulad nito, sa mga kausap natin, sa inoorganisa natin, at pati sa mga kasama natin, katabi. 'Di ba? Parang dun mo nalalaman at nako-concretize sa collective imagination na yan, sa imagination experiment and experience na to, na we are trying to birth a new reality from where we are at and imagine a shared reality that we're moving towards. Doon ako na-excite and doon ko parang kinukuha din yung lakas ko and yung trust ko sa spontaneity, sa kung ano man yung magiging will ng mga katawan natin, whether or not organized tayo, whether or not political politically aware. Pero bilang tao, nararamdaman natin to nararamdaman natin na mali yung nangyayari ngayon at meron tayong challenge ngayon
para sa atin na mga gising, para sa atin na mga buhay at nandito pa, para sa atin na may naging experience din naman sa political life, nasa atin yung tanong na, "Puwede mo bang ipinta sa akin para dito sa mga kakagising lang, para dito sa galit pa lang, puwede mo bang impinta, puwede mo bang ikuwento kung ano yung nai-imagine mo?" And puwede yung role, what I see for example, ang role of organizing, ang role of somebody like us na, okay, nag-decide na tayo na kabibilangan natin 'tong kilusan na 'to. Sa mga sa'tin na nandito, role natin na ipakita sa kanila na yung galit mo, etong reality mo ngayon, that's not the only reality that is possible. Actually, ito yung mga idea namin. Nakaka-excite ba sa'yo 'to bilang isang informal worker? Nakaka-excite ba ito sa'yo bilang isang kabataan? Ito ba yung gusto mo ding patunguhan? Yung galit mo na yan, what if gamitin natin para i-build yung future na yan, mag-prefigure tayo ng reality na gusto nating puntahan and i-try natin na kung saan man kaya, gawin natin siya. Yung sinasabi mismo ni Ayan na ngayon na, kung saan mo kayang gawin yan, yung kung saan mo, sorry Ayan kung na-misrepresent ko, hindi ko alam kung ikaw ba o si Nash nagsabi na parang gawin na natin ngayon sa relations natin. Sinasabi natin na equal ang babae sa lalaki, gawin na natin 'yun, 'di ba? Wag na ako yung paghugasin mo ng plato, 'di ba? Wag na ako yung pagbantayin mo ng bata kasi 'di ba pareho naman tayong equal naman tayo, 'di ba? Yung mga gano'ng tanong, yung mga gano'ng relasyon natin sa mga organisasyon natin, kahit man lang sa pamilya natin o sa mga kaibigan natin, kaya natin yung i-reframe, eh. Meron tayong idea, eh, na kung ano nga ba yung future. Yung future ko kapag gusto kong nakakakain ako, gusto kong lahat nakakakain, 'di ba? So tanong ba natin 'yun na paano i-enable 'yun? Magse-share ako ng pagkain ko or mag-o-organize ako ng paraan para mas mura yung pagkain or yung mga bagay na 'yan na medyo nararamdaman natin bilang to follow yung sinasabi ni Nash, bilang human being. Alam natin yung kailangan natin, alam natin yung hindi tama ngayon and therefore meron tayong baby steps. May mga maliliit na bagay na nagagawa natin dito pa lang sa pag-uusap, dito pa lang sa pakikitungo, dito pa lang sa paggising mo sa umaga at pagpasok mo sa trabaho. Kayang-kaya mong gawin 'yan, hindi mo kailangan pumaloob sa kahit anong formation. Kaya mong baguhin 'yun sa relations mo pa lang. And of course, I am I am obviously organized. I am obviously in a party. And therefore, meron akong leaning din dun sa sa strength of a collective organized force. I do want to acknowledge that bias na mas gusto ko na may kasama ako na may kapareho kong mag-isip or pareho ng mga patutunguhan. Kaya lang naman ako na pumaloob sa isang grupo kasi tingin ko kaya nating magkasama yon. And gusto ko sanang mas marami pa akong kausap na ano bang nakikita mo? Ano ba yung gusto mong mangyari? Pwede kaya pareho ba tayo? Puwede kaya na gawin natin 'yun? Kaya ba nating gawin siya kahit na hindi magbago yung gobyerno? Kaya naman, eh, may mga ilang bagay na kaya, eh, and honestly, 'yun yung nakakabuhay kasi hindi na lang ako laging natatakot na, "Oh my gosh, 2030 na yung emissions natin at baka malubog na yung mga ano, yung mga coastal community dito sa Pilipinas." Hindi na ako natatakot masyado kasi iniisip ko na lang, okay, next step mo na, paano ba ngayong araw, paano ko ba ma-imagine yung future, paano ko ba siya ibi-bring dito sa ngayon, ngayong October 3, ano ba yung mga puwede kong sabihin at gawin para ma-feel ko na may kinabukasan, hindi kailangan na ganito lagi. So, may gano'ng exercise ng muscle din tingin ko and kailangan mo rin ng openness na sana mas marami yung mga gano'n na bukas na mag-usap, bukas na mag-imagine ng magkasama para yung mga next step mo dun mo gagawin, eh, hindi naman kailangan na alam mo na agad yung future or yung 10-year plan, 'di ba? Puwede namang bukas lang, next month lang, dito lang sa mga nakikita ko, oh, parang gusto ko yung sinabi niya, parang baka puwede ko siyang kausapin, 'di ba? O kamustahin ko 'tong katabi ko dito sa MRT, kasi mukhang pareho kami ng pinapanood na YouTube video. May mga ganyang mga bagay na, ay, nakakabuhay din siya kahit sabihin mong walang patunguhan lahat ng 'to. Masaya pa rin ako kasi at least na naramdaman ko, umibig din ako, nag-dream din ako, may kausap din ako, 'di ba? May kapareho akong kasama dito na hindi naman ako nag-iisa pala.
And hindi kailangan ng malaking bagay yun, kailangan lang ng imagination nga tulad ng sinabi ni Ayan. And kailangan ng espasyo para maramdaman mo 'to kasi ang komplikado ng mga nararamdaman, eh, 'di ba? Mas maganda kung, ramdamin natin, damdamin natin at i-share din natin sa isa't isa yun kasi baka naman may next step tayong maisip. Ayun lang, thank you, thank you. Okay. To steer lang the discussion, pero I'll give the floor to you in a bit, Nash. Kasi I think despite yung differences of approaches natin, or at least yung interpretations natin ng protest, some for Ayan, right, the initial focus dun sa like local struggles as well as yung differences. And then Nash more on the humanities, or at least the fact na all of us are the same when it boils down to it. I think it's not a direct conflict naman eh. And I agree with Pang na both can happen at the same time. Question na lang of how do we approach it? Yeah, and I understand none of us here want to discuss the more, like the steps that relate to the state. I think give up na tayo sa kanila. No? I think we've already sorry, parang if it's a relationship, gusto ko na makipag-break, right? Like it's not working out. And I think all of us agreed naman there. But when it comes to the emotional aspect of it, right? I guess the next question for later, and then Nash, you can add on your what you wanted to say, and then answer this as well. How do we channel that nga? Besides the everyday conversations, I agree. I think there's a need to get organized, but it's a question of ano yung direction ng organization. Like we don't want to impose naman, and I'm sure all of us parang aligned naman tayo doon, right? So yeah. So Nash, you first. Sorry lahat ng mga pag-difficult yung questions, ikaw yung una. Pero ganun, ganun talaga eh. Kaloka. Okay, sige. Ang sagot ko diyan, hindi tayo yung makakaalam nun eh. Because again, you're asking, eto, dito talaga, kasama nung political imagination, kailangan din meron tayong patience. Sabi nga nung mga comrades kong Palestinian, we don't expect this to end anytime soon. It's an endurance game. We plant the seeds and then, di ba? And in all the movements, I think, that animate our activism, yun din naman yung natututunan namin eh. Ang goals ko as an organizer, una, gusto kong gawing obsolete yung sarili ko. Para kung mamatay ako, kung magbago ako ng trabaho, yung mga nakakasalamuha ko, carry nilang gawin yung work. Yun yung una. At saka yung pangalawa, yung patience lang of, ay, parang hindi mo naman ma-harvest yung tinanim mo lang kahapon eh, di ba? So for me, and masakit yun sa akin bilang Pilipino kasi ang feeling ko parati na lang tayong parang wala kang nakikitang spaces for rejuvenation, di ba? Parang walang nagbabago. Pero ang pananaw ko dyan, kaya nga kailangan natin pag-usapan yung mga hurts natin, yung mga pinagdadaanan natin. Kasi yung mismong process of discussing this is already liberatory work, di ba? At saka nag-iingat din ako, kagagaling ko lang din sa burnout. At yung nag-trigger ng burnout ko, yung isang comrade ko na nagsabing, the reality is in the work that we do. All of the work that we do is important, but it's also not liberatory for us as the persons doing the work. Tapos nung sinabi niya yun, talagang napaupo ako, tapos na-realize ko, okay, pagod talaga ako. At mahirap, it's hard to pour from an empty glass. And at dito talaga pumapasok yung being able to lean on people, being able to say, I don't have the answers. Kaya itong hinihingan niyo ko ng sagot. I'm very honest, I don't know, di ba? At ang pananaw ko dyan, hindi ko papel bilang Pilipino yung magmarunong dahil lang may pinag-aralan ako, dahil lang, it's not for me to answer, it's for all of us to discuss. Ang gusto kong makita dito, paano ba napopoliticize yung iba nating kapo-Pilipino na hindi naman natin nakakasalamuha? At ito yung issue na dinala ko rin sa Partido Socialista when you invited me na parang, kung tayo-tayo lang din, we're preaching to the choir, mahirap yun, di ba? Masaya siya in other ways kasi we also need to take care of ourselves. Pero the work is to really put yourself in a place where you are the odd one out. And sa akin yung praxis ko dyan,
ano eh, you have to you have to allow your heart to break. And you also have to allow your ego to dissolve. May mga comrades ako na I don't agree with them. They're they're difficult people to be with. They're not my favorite people. Pero I learn from them. I see the value they bring. Pero dito talaga kailangan din pag-usapan yung boundaries. Kasi when we do this work, hindi natin na pag-usapan yun eh, di ba? And ito yung talagang what broke my heart when we were doing the protests against Marcos's burial in Libingan ng mga bayani. Nasa Supreme Court kami, tapos Justice Leonen asked the Marcos activists who were present to please share their experiences under martial law. At hindi naman sila nag-prepare. Tapos yung iba sa mga babae, nasabi nilang na-rape sila. Pero yung mismong, lahat kami umiiyak kasi yung mismong mga nakasama na nila sa movement for the last 30 years didn't even know that this happened to them. So, ito yung ibig kong sabihin na traumatized tayo eh. Tsaka marami tayong pinagdadaanan. Tsaka yung mahalaga pa dito, yung napapansin ko kasi na-imbibe natin yung policing strategy, di ba? Parang, you didn't read enough. You don't know enough. So why do you comment about this? Ang sa akin, hindi pwedeng ganun. Lalong-lalo na we don't have the same capacities that we bring into the movement. And again, that's why we have to discuss, di ba? Para masabi kong, okay, Ayen, ikaw ang mag-debrief sa amin. Kasi ako, kaya kong mag-facilitate ng discussion. Pero wala na akong energy pag natapos yon, di ba? So, ikaw ang taga-debrief. O, Pang, kaya mo ba itong gawin? Kasi wala na akong bandwidth, di ba? And yun yung, I think that will energize us. If we know also that the work doesn't have to be done by all of us alone. Kasi yun yung capitalist logic, di ba? You do everything on your own. Iko-confirm ko din dun sa chat, nakita ko yung questions about masculinity also. Napag-uusapan namin to ng partner ko kasi talagang yung yun eh, how do you build your life in a way that you see the world you want to see, di ba? Iko-confirm ko din na sex under socialism is so much better, di ba? We share tasks. So, mas may energy kami to devote to pleasure, to passion. Kasi hindi ko nararamdaman na ako lang yung in charge sa social reproduction, di ba? Pero ito, kailangan pag-usapan. Tapos sinasabihan din niya ako, kung masyado ka namang anti-men, paano rin i-bridge yun? Na nakikita ko in a culture na hindi naman, na parang wala rin kasi silang way of processing feelings, di ba? So parang, siguro ang panawagan ko lang ay let's learn also to meet people where they're at. Kasi itong ginagawa natin, it's about movement building. It's about bringing more people on our side. Marami akong criticism lang. Pero mas mahirap yun eh. How do I convince somebody who doesn't fundamentally believe in the things that I believe in to see value in what's here? Mahalaga yun. Tapos yung sinabi kong, yung tinanong ni Pang doon sa chat, parang it's important also to cultivate the sense that you can change your mind. Kasi yan din yung nangyayari doon sa politics eh. Parang we become so fossilized in our convictions. And that's what I find difficult. Kasi if you become fossilized, hindi mo na titignan yung reality eh. Titignan mo na lang how can I be right, di ba? And for me, nag-evolve yung pagtingin ko sa police, for example, at sa military. I used to work with them. I was able to go to Sulu and Tawi-Tawi. As a matter of fact, itong very vocal general, si General De Leon, who's so vocal on Facebook now, I traveled with him during his last tour. We went to Tawi-Tawi together. I saw how he was with his troops, etc. Kilala ko yung family niya. Well, all to say na parang ang pagtingin ko dati dun sa mga tropa na nakakausap ko din, parang yung analysis ko ay they all entered the police force and they entered the military because education was not something that they could access outside of that, di ba? So yung sa akin, the war is being fought by workers on both sides, di ba? Parehong mahirap yung nag-aaway, pinagbabangga-bangga, tapos hindi naman na-affect yung elite.
Although totoo na ganun pa rin yung pananaw ko, ang nagbago, nakita ko na, wait lang, pero yung technology ng police, hindi same dun sa technology ng mahirap. Ang ang technology ng police, baril, di ba? The weapons of the state. May ganun yung power division. So kahit na magkasama kayong tagagiwan sa Samar, kung ikaw yung may baril, ikaw yung may power, di ba? So, kapag kausap ko din yung mga tropa kong police at military, mind ko din sila. Ano yun, di ba? Hindi kayo working class. Kayo ang nag-enable nung violence ng state. At hindi yung personal, di ba? I'm not trying to attack them personally. Sinasabi ko lang sa kanila na ganito kayo ginagamit, di ba? And yung broader analysis siguro na dapat nating tignan dito related to the corruption issue is what are the funds being used for? Because a lot of these people who have stolen the funds from us also have enterprises that do what? Mining, illegal deforestation, human trafficking pa nga yung iba, di ba? So parang for me, kailangan din natin tignan yung mga bagay na yun, na parang not only are they stealing our taxes, they are also using this to destroy us. Di ba? And gusto ko ring sabihin na we have to decenter also just the human in this discussion. What about our rivers? What about the fact that we have so many dams, di ba? What about our rich biodiversity? Who will speak for them? Or who will bring that into the discussion also, di ba? Like, ano tayo we're not separate from nature. Hindi to environmental issue. Nature issue ito kung saan kasapi din tayo. So, ito na naman yung pagpapalawak ng political imagination na yung mga birds ba natin, kasama natin sa politika natin yan. The animals that we don't see, hindi ba natin napaprocess yan, di ba? When we sit in wherever areas where we live, do we know the trees around us, di ba? Ang dami din. Memory is embedded in these natural forms. And our politics can also spring from that. So, yun, mahalaga. Yeah, sorry, I'm conscious of time. So, ibabalik ko kay Nina. Ako hindi na Sorry, ako conscious dami sa kong- time. dami Ian, kong kuda. Ayan. Ayan, okay lang. Mag-extend tayo ng konti. I'm sure. Yes. Like, this is a fun discussion. If you guys want to leave, yung mga nasa audience, okay lang. Recorded naman to. Ano lang kami. Mag-uusap lang Gusto ko kami. na actually na mag-slumber party tayong apat. Diba? Tapos non-stop Oh, usapan na lang, di correct. ba? Like, let the girls have a conversation. Charot! Mm. Pero actually, sobrang ganda na nabanggit kanina ni Miss Nash kasi nga parang naalala ko isa sa mga sinasabi ng mga Zapatista, which is asking we walk. Hindi natin alam yung sagot. Hindi natin alam kung saan exactly yung patutunguhan. Meron tayong vague idea, pero um, kailangan ginagawa natin at habang ginagawa natin, nagtatanong tayo kasi kailangan ng constant reorientation. Yun nga yung prefiguration pa rin, di ba? Or sabi ng yung favorite ko na author nga, si Carla Bergman, no, ng Joyful Militancy, sabi niya, mahalaga yung uncertainty. Yung root word ng uncertainty, I think galing sa word Latin root niya ay cloud, no? Sabi niya, cloudy thinking is often necessary. Hindi kasing halaga yung mahanap natin agad-agad yung sagot. At alam ko na atat tayo, 'di ba? Na maghanap ng sagot. Kasi gusto natin go na, 'di ba? Kailangan na natin ng solusyon. Lalo pa nakita ko din sa questions yan. Ano na yung next, 'di ba? But I think for so long we had ready answers, no? Meron tayong handang sagot, may blueprint lagi na nakaalalay, 'di ba? Pero after decades na ginagamit natin tong blueprint na to, itong mapa na to, applicable pa ba? 'Di ba? Ginagamit pa itong answers na 'to, pero gumagana pa ba sila? The landscape has changed so much in the past 40, 50, 60 years. Pero yung sagot na hinahain sa atin pareho pa rin as 1950s, 1960s, 1970s. 'Di ba? Gumagana pa rin ba yung blueprint o baka dapat i-scratch na natin siya at umupo na tayo at pag-usapan, okay, ano na ba nangyayari? 'Di ba? Kasi nga, hindi na sapat yung sagot
kung nagbabago ng itsura yung tanong, parang gano'n, eh, o yung kalaban nagbabago ng anyo yung kalaban, bakit iisa pa rin yung sinasagot na binibigay natin? Isa sa mga Nobel Prize winners natin, I think in economics, si Ostrom, si Elinor Ostrom. At yung TLDR ng research niya sa economics ay hindi tayo pwede magkaroon ng one size fits all solution. Because to do so is actually to be statist, to be authoritarian. Instead of letting the communities guide the answers, pinipilit pa rin natin sa kanila yung sagot, 'di ba? So kunwari sa amin the commons, 'di ba? That's precisely it. And fun fact actually, yung The Problem of the Commons, 'di ba, ni Garrett Hardin, if I remember correctly, Garrett Hardin is a white supremacist. Racist siya. He's tagged as a white supremacist. So we're taking a concept used by a white supremacist para dahasin ng mga nasa global majority, no? Or nasa global south or formerly colonized or currently colonized countries. Gusto ba natin na gumagamit tayo ng konsepto mula sa isang racist, no? So actually, kunwari, sa mga examples ng asking, we walk, and letting the communities, letting the situations guide us, no? Hayaan yung mga communities natin na um, tulungan tayo, gabayan tayo. Kasi nga tayo, oo, meron tayong intellectual knowledge, pero sila yung may alam kung ano yung nangyayari sa ground. Isa kunwari sa ginagawa namin sa abolition, no? Actively, we work with community groups with what people would call gangs, katulad ng Temple Street, no? At ang ginagawa nila, katulad ng ginagawa ng Black Panthers, papakain sa community. Tinutulungan yung harm reduction efforts sa communities nila. Tinutulungan na yung mga nasa community kung ano yung pangangailangan mapunan. Bakit? Kasi nga yung estado hindi niya ginagampanan, whether by deliberate force, 'di ba? Or by accident na kulang talaga yung resources or whatever. Hindi ginagampanan ng gobyerno kahit ng local government yung trabaho nila. So sino yung sumasalo? Yung nasa komunidad, yung mga sinasabi nating mga kriminal, mga gang, 'di ba? Informal groups. Kasi alam nila kung ano yung pangangailangan ng communities nila. Dahil hindi ginagawa ng sino yung dapat gumagawa ng trabaho, di tayo yung magtutulungan. And therefore, dahil yung nasa community yung nagtutulungan, nakikita natin, wait lang, hindi pala kailangan yung gobyerno dyan, hindi pala kailangan ng estado. Kasi tayo napupunan natin yung pangangailangan ng isa't isa. Anong ginagawa ng estado? Nagho-hoard ng resources para i-centralize at siya yung magsasabi kung saan i-redistribute. Pero hindi kailangan ganun yung sistema natin. Yung mga communities, 'di ba? Alam natin yan actually ang sharp ng sociological and systems analysis ng taong bayan. Pag kinausap mo sila sa pang-araw-araw na buhay, sa lansangan, sa Grab, sa taxi, sa jeep, saan man, tatanong mo sila, magsisimula ka ng political conversation. I don't start with elections. Sila yung nagdadala doon. At ang sinasabi nila, ma'am, kahit ano naman gawin natin, kahit sino mo po dyan, kahit sila yung Robredo pa, bulok yung sistema. Alam nila, hindi sila nagpapalinlang, ang clear sa kanila, no? Kahit ilang election, kahit sinong ihalal mo, bulok yung sistema. Dahil yung sistema mismo, siya yung nagsa-structure ng kapangyarihan at ng redistribution ng resources sa lipunan. 'Di ba? So sila, nasa community, alam nila, hindi politiko ang naglalagay ng pagkain sa hapagkainan. Ako yun, pamilya ko yun, tayo yun. So kung tayo-tayo na pala yung nagpapakain sa isa't isa, yung nag-i-ensure ng survival ng isa't isa, ano pang kailangan natin sa estado? Bakit necessary pa siya? Bakit nasa equation pa siya? 'Di ba? I'm not saying obviously no na parang lahat tayo dapat yun yung orientation. This is something that I arrived at kasi yun yung konteksto ko, yun yung komunidad na kinabibilangan ko. Again, diversity of tactics, iba-ibang analysis yan, iba-ibang means para sa shared na ends eh. Pero sa akin, nakikita ko malinaw sa mga community, no? Katulad ng efforts ng abolition at ng Temple Street, no? Na tayo-tayo lang yung mga asahan natin eh. Kung ganun, bakit kailangan pa nating paggastusan ng oras, no, na ayusin yung estado? Yun yung nagiging conclusion. Tingin ko may mahalagang kailangan gawin sa estado eh. And it's to hold them accountable. Pero outside of that, parang sa akin, whatever, di ba? Ba't ka pa nandyan? Ba't mahalaga ka pa? Kailangan sila i-hold accountable. Kasi ang dami nilang krimen sa atin. Hindi lang ngayon, sa kasaysayan natin, kahit sinasabi na ang korupsyon nagsimula ng panahon ni Marcos, hindi totoo yun. Bakit? Kasi si Manuel L. Quezon, puppet siya ng US government. Diba? At ang daming tinago ng US government na sikreto na ginagawa ng nila Quezon at ng kung sino pang mga nilagay nila sa posisyon. So sa akin, hindi na talaga siya tanong na mare-reform pa ba yung estado? Kasi sa akin, malinaw yung sagot, hindi.
Baka yung iba, medyo kailangan pang i-ease doon. But again, nandun tayo sa asking, we walk. Nandun tayo sa uncertainty na okay, baka yun yung conclusion ko, iba yung conclusion mo. Pero sa ngayon, how do we make it that we work together? Ano yung kailangan natin to move forward? No? At sa akin, babalik ako doon sa isa sa mga nauna nating nabanggit, di ba, na related pa rin doon sa protesta. Na medyo napahapyawan din nila Pang tsaka nila Miss Nash. Parang sa akin kasi, may nakita akong post, no, na sabi, ang protesta na walang follow through, di ba, walang next step, performative lang siya. No? Show of force, sabi. Pero para sa akin, no, may konting weight yung analysis na yon from a systems perspective. Kasi sinasabi sa systems perspective na lahat ng bagay na nag-e-exist sa loob ng isang sistema may fulfill na function. Therefore, it does not disrupt. It plays a crucial part in that system. Sabi ni Sir Paeng, no, Prof. ko, si Erwin Rafael, sa isang analysis niya, baka ang function ng protesta ay release valve. Diba? Pangpalabas ng tension. And so, if ang protesta, if ang rally, kung ang mobilization ay release valve na lang ng sistema, and therefore co-opted na ng sistema, nagagampanan niya pa ba yung trabaho niya? Ibig sabihin nun, dapat hindi naiiwan sa protest na lang, hindi naiiwan sa performance na lang. Kailangan nating maparamdam sa kanila na, oo, marami kami. At yung takot ng dami namin, hindi dahil nasa rally kami. Matakot kayo dahil yung susunod sa rally mas malala pa. Yun yung halaga ng protest. Kumbaga, warning shot siya. Ngayon, ano na? 'Di ba? I can't answer that definitely katulad ng sinabi kanina. Hindi tayo pwede magbigay ng sure na answers kasi kailangan nanggagaling sa mga communities natin mismo yung sagot. Sila yung nagda-drive at kailangan marami yan, multitudes, diversity of tactics. Pero hindi pwedeng maiwan sa, okay, mobilize tayo ulit sa November 30. Kasi rally, at ad nauseam, di ba? Ganun na lang ng ganun. Ano yung next? Para maramdaman talaga na natatakot sila sa atin. Ako, ang joke ko talaga, bakit sa Luneta? Bakit sa EDSA? Forbes Park, Recta. Di ba? Nakita na natin kung saan nakatira si Zaldico. So next, 'di ba? Ano yung next? Iparamdam natin kung bakit sila nag-increase, 'di ba, ng security sa Forbes Park, sa Wakwak, sa LGV, kung saan pa man 'yan. Iparamdam because sabi nga ng favorite kong book, no, sa To Our Friends, all motherfuckers have addresses. Ibig sabihin, yung mga may kasalanan sa sistemang to, totoong tao sila, nag-e-exist sila, we can hold them accountable, we can make them fear for their lives. At hindi sila matatakot ng basta-basta kung protesta ng protesta lang ang gagawin natin. So, yun yung palagay ko. Pero again, kung ano yung next step, it's something to have in conversation with each other. At ito yung sinisimulan natin ngayon, di ba? Hindi pwedeng final agad na sagot. Kasi nga, kailangan mabigyan natin ng espasyo, ng autonomy ang mga communities na magsabi kung ano yung susunod nilang gagawin. Kasi sila yun eh, sila yung tatao doon, sila yung gagawa nun. Ano tayo, taga-order na naman, dictator na naman, pero make it left, di ba? Ano mo naman yun? So, kailangan conversation talaga siya. Nice. Well, actually, to the whole Forbes part, na-excite ako sa idea, not because, well, for one, parang never been done before, as sinabi nga sa chat. But, I think, parang tie-in siya sa sinabi mo na, like, just because they're walking around, diba? Parang the presence of the state in the form of policing, in the form of, you know, the severe power they hold. Like, that would be a good way to flip it on its head, to reclaim that kind of power. And I agree, we can't come up with any tangible solution. And at this point, parang it's a continuous process eh. Like, the enemy changes, the situation changes, the anger is redirected in different places. For me personally, I don't know if agree ako na parang release valve lang siya or warning shot. I do think na parang there's an active benefit rin kasi na we get to network, we get to understand, we get to learn. We get to eventually, yung organization and mobilization at the same time na sinabi ni Nash. I think they can both happen in the same space if we show up to those spaces. So it is already 8. And as much as I actually am tempted by the whole sleepover idea, and it, sadly, hindi siya pwede. So I will give everyone like as time for final remarks. And I understand na multi-strategy tayo as a group. And the 4 of us come from very different backgrounds. Iba rin yung mga focuses natin right now. Maybe you can share a little bit about that. Especially since may mga
tao dito sa audience na either are in the space or delving into the space and trying to figure out what they would like to do in that multi-prong approach that we have offered. So I'll give the floor first to Pang, and then Nash, and then Ayan. Sige. Parang nalulungkot ako natapos na yung usapan natin pero hindi naman magtatapos dito. Siyempre, tingin ko naman magkakaroon at magkakaroon ng mga espasyo. Gusto ko unang sabihin kasi honestly, baka may mga ibang kasama kasi lalo na yung mga nagchat-chat. May mga kakilala tayong mga kasama dito matagal na din kumikilos na and very happy ako actually personally bilang kasama ng Partido Sosyalista na ang laki natin, ang dami-dami at iba-iba yung background, iba-iba yung kinikilusan. Maraming hindi din siguro organized, merong ibang organized. So, natutuwa ako na merong ganitong espasyo para sa atin na mag-usap-usap ng ganito. Kahit tayong apat lang yung naka-unmute, pero nakikita natin sa chat na engaged naman yung mga kasama natin sa conversation. Gusto kong sagutin yung isang tanong doon na para to sa mga quote-and-quote organized quote-and-quote na sa loob ng formation, na sa loob ng mga bloke, sa loob ng mga grupo. Para sa atin to, yung tingin ko isang next step. And alam ko naman na hindi tayo prescriptive or kahit ano. Gusto ko lang sabihin na hindi din naman to isang party position ng nanditong kinabibilangan kong grupo. Gusto ko lang sabihin na as someone who is belonging to an organized group, who has collective, who has a group, who has a community na merong tinatry isulong, para sa atin na mga nandun, gusto kong i-acknowledge yung ongoing trauma natin dahil sa fact na kumikilos tayo, yung historical trauma ng kilusan natin dahil sa mga bagay na nagawa natin sa isa't isa, at yung mga long-standing differences ng mga malalaki at mga established na grupo na I would say has really been quite hurtful for those na nandun at ang naka-experience ng history na yon, na dinadala pa rin natin as mga sumusunod dun sa mga forebears natin. It's a collective traumatic experience what the imperialist core and what the state has done to us and what we have been forced to do to each other. Gusto kong i-acknowledge that there is a lot there that we must heal and we must acknowledge and make space for. So, ang sagot ko, and I'm going to name the name dahil yun naman yung tanong ni Archil, paano yung mga progressive groups? Paano tayo ng mga organized? Ang masasabi ko talaga, personal opinion ko to, tingin ko, malaking trabaho yung pwede nating gawin para sa healing, sa loob ng mga grupo natin, sa relations natin sa isa't isa. Baka meron tayong pwedeng gawin doon para i-acknowledge yung collective na hirap of bearing this movement over the course of decades. Alam ko na hindi tayo nagmamadali at alam ko na we're trying to respond to the political moment. Pero yun nga, I echo yung sinabi ni Ayan tsaka ni Nash na hindi naman ngayon lang yung moment na to. Ongoing naman to. Mag-unfold pa. And bilang isang climate activist, sasabihin ko lang na magkakaroon tayo ng mga delubyo na magfo-force sa atin na i-confront itong reality natin. So, ang sa akin, tingin ko, ang ongoing work, tulad nga din ng nasabi na asking we walk, magkasama tayo dito. And hindi na ako speaking in terms of like abstractions na parang sige mag-usap tayo kapag mag-chat tayo ganyan or kung sino na lang. I'm actually very much as a normal like awake human being in this collective movement that we are in. Gusto ko talaga i-encourage na yung mga organized mag-usap din. Diba? I honestly feel like there are not enough conversations that are being done across lines, across organizations, not enough of this openness to criticism, openness to diversity of tactics, an openness to maybe updating our strategy, updating our analysis together, and learning from each other's perspectives. Kasi never naman na isa lang na perspektiba yung valid. Lahat naman tayo may pinanggagalingan. And that also can be said about our collectives and our groups, di ba? Na iba naman talaga yung nagiging lens din na ginagamit ng bawat grupo. So, ang sa akin, ang sagot ko talaga kay Archil is, anong gagawin ng progressive blocks?
ang tingin ko pwedeng gawin ng mga progressive blocks ay tingnan din ng mga sarili nila at ang mga collectives nila kung saan may pain, kung saan may trauma na pwedeng i-make space para hindi na trauma-informed ang ating future, hindi na tayo gumagalaw base lang sa takot, base lang sa pagpo-protect against the state, base lang sa kung ano yung ayaw natin, kundi meron ding space para dun sa healing, para dun sa isang bagong future kung saan excited tayong kumilos, excited tayong gumising, excited tayong magpalaki at magparami, kasi masaya tayo, kasi hindi tayo natatakot, kasi hindi tayo stuck dun sa past at trauma natin. And so, what am I saying sa organized groups? Like, baka pwede tayong mag-usap. I am one of the members of an organized party. I do think kami nung nagpa-publicize kami na nabuhay na ang isang project na to, nakita namin yung suporta ng iba't ibang grupo din at nagpaabot din ng solidarity sa ginagawa naming experiment dito. Tingin ko, pwede nating ipagpatuloy yun, i-check, pwede ba tayong mag-usap, pwede ba nating ihain sa isa't isa tong mga nakikita natin, meron ba tayong pwedeng gawin na magkasama? I think those questions and conversations don't happen enough. And I think the work of healing ourselves and trying to face the trauma that we collectively bear, I think that will also be a signal para dun sa mga unorganized or dun sa mga hindi nakakakita ng ginagawa natin or hindi pa pumapaloob sa overall effort na ginagawa natin collectively. Pag nakita nila na masaya tayo, pag nakita nila na actually, parang equal sila makitungo sa isa't isa, parang nakakakain sila magkasama, parang ang sarap nung handa nila, parang laging nakasmile yung mga yan, parang wala silang hindi naman sa walang problema, pero parang ang inspiring or ang exciting. Parang gusto kong salihan yan. Gusto ko sana na ganun yung makita sa atin pag tinitingnan tayo ng mga hindi pa sumasama sa atin, 'di ba? Hindi lang na galit tayo, pumunta tayo sa Forbes part, pero wow, parang ang saya nung ginawa nila, parang ang creative, parang ang sarap mag-TikTok niyan, parang ang sarap ikwento nung nabasa ko, 'di ba? Parang ang saya. Gusto ko sana ganun din yung maramdaman natin kasi kung hindi naman ganun, ba't pa tayo kumikilos, 'di ba? Di sana mag-focus na lang tayo sa everyday natin na trabaho. Sana magluto na lang ako sa bahay, i-ensure ko na lang na yung kapatid ko ay may baon, 'di ba? I-ensure ko na lang na nababayaran namin yung mga bill. Pero hindi eh. Ina-extend natin yung sarili natin kasi meron tayong collective na vision. Meron tayong hinaharap na gustong makamit. And therefore, the sooner tayo as organized forces can show what that looks like, and the sooner we work together so that all of us are doing our part, whether or not organized yan or hindi, di ba? Whether or not spontaneous siya or napag-usapan ahead of time. The fact of the matter is, tingin ko, there's still that space there para collectively tayong magbago, collectively din tayong mag-dream, collectively tayong kumilos. So, excited ako, yun lang. Tingin ko magandang tuntungan to ng future pa nating pag-uusap, and iniimbitahan ko din sana yung mga kasama na nandito. Kung meron kayong mga gusto din sabihin, of course, merong always yung mga channels natin para ipagpatuloy itong ganitong conversation. So, sana excited na ako. Maglakad tayo magkasama. Thank you. Thank you. Yes, so to address the chat, this final portion, humingi ako ng mga suggestions. And again, hindi to prescriptive. It's just options and courses of action. The goal of the roundtable as well as yung projects namin in like the worker school is to gather the tools. How you use the tools will be up to you because yun nga, as sinabi in our talk na different context, different needs. Diba? Iba yung mga pinagdadaanan natin. So, iba rin yung mga suggestions sa mga kasama natin dito. Okay, next is, I believe, si Nash yung sinabi ko kanina. Ako Or lang ikaw ba? muna, sabi niya. Okay, sorry. Nagsusulat pa siya. Okay. Ayun na. Sige. So, ako muna, no? Actually, parang ako, hindi naman, medyo may issue talaga ako with autonomy in the sense na parang, ever since undergrad, never ako nag-org. No, wala akong org. Graduate ako ng UP na wala akong kinabibilangan na org. Kasi sa akin, hindi ko magets yung sense na, bakit kailangan ko patunayan sa'yo kung bakit mo kailangan tanggapin at respetuhin. Ganon yung sense ko. And for me, mahaba na proseso yung
digest ko dun, no? I enjoy being a free agent, not because may commitment issues ako, pero dahil yung pagiging free agent ko ay, una sa lahat, nakakabit naman siya dun sa fact na kaibigan ko yung mga taong nasa political spaces. Kung kailangan nila ako, alam ko na kakausapin nila ako at na may respeto sila sa sasabihin ko. Kasi nanggaling ako sa kasaysayan ng trauma sa political organizations. Ginamit na ako na iba't ibang organisasyon. Nagpakalat sila ng chismis tungkol sa akin. Isa ako sa mga most hated sa UP Diliman dahil critical ako. Dahil ginagamit ko yung sociology background ko sa politika. No? Pero sa akin, yun yung ugat ng pagiging free agent ko. And it gave me such freedom to experiment with political approaches. No, dahil kapag ka nasa loob ka, may rigidity na may sense na of ito lang yung pwedeng gawin kasi kailangan ang political space respectable, seryoso, formal, 'di ba? Ganyan yung perceptions. Merong need sa tingin ko para sa mas fun, mas creative, mas relationally oriented na protest actions and political efforts. At nagkaroon ako ng danas sa buhay ko so far in politics no na gumagana siya. Naudlot lang siya ng COVID pero gumagana. Ano yung gumagana nabanggit dito? Malaking invitation talaga, potluck, pagkain. Free entrance, pagkain, fun na pakulo. So, paano yun gumana sa akin, sa experience ko? Lalo pa dahil gusto nga natin bagets yung maging mas involved. Something that I've enjoyed doing, nag-host ako ng mga speed dating sessions. Pero yung mga questions tungkol sa gender at patriarchy. So, kunwari, simulan mo na, who do you think should pay on the first date? Ganyan, parang sila, chika-chika, 2 minutes. Ang dami nila gusto sabihin. Tapos next person na agad, tapos next question. So, in being able to improve, no? Skill ang pagtatanong, skill ang pag-frame, skill ang pag-synthesize, skill kung paano may translate yung feminist concepts and principles or socialist concepts and principles into something na nadadigest ng pang-araw-araw na tao. No? Kasi nag-function din ako doon sa favorite kong quote galing sa Invisible Committee, no, na parang, it is not up to the rebel to speak anarchist, it is up to the anarchist to become polyglot. Tayo yung merong benefit at privilege ng maraming nabasa at alam. So tayo yung may responsibilidad ngayon na i-translate at matutong makipag-usap sa isa't isa. Kung paano natin maiintindihan na yung sinasabi pala ng mga taong nakausap natin sa pang-araw-araw na buhay, pareho lang na sinasabi ng mga teorya at saka libro na binabasa natin. 'Di ba? So, merong mas fun, mas creative at mas engaging na paraan para simulan yung political conversations. Ang daming iba't ibang approach. Kailangan lang natin lumabas doon sa hawla na ang politika dapat seryoso. Kasi nga, ang point kaya hindi na-engage yung mga mas bata, hindi kasi nila nakikita yung taya nila. Hindi nila nakikita na, wait lang, life-giving ba to? 'Di ba? Mahalaga yung pagiging life-giving ng politics natin. Kasi yun yung dahilan na gusto natin ipaglaban yung kinabukasan natin. Being here makes me want to stay alive. You know? Lalo pa dahil alam natin ang mga millennial at mga Gen Z, very self-deprecating ang humor. Kailangan magets natin bakit masayang mabuhay. Masayang mabuhay kasi kasama ko kayo. Itong conversation na to for me sobrang life-giving. Kaya sa akin, totohanin natin yung sleepover, yung slumber party bag nandito na. Totohanin natin yun, di ba? Or kahit hindi pa siya, kahit hindi pa umuwi si Miss Nash, simulan natin mag-potluck tayo. Mag-bake ako ng tinapay. Kunwari si Pang magagawa siya ng pasta, di ba? Mga ganyan. Don't Simulan worry, natin sa pagkain. gagawa ako ng Zoom para maka-join Yes. yung mga, 'di ba? Habang nagbe-bake, 'di ba? Like talk and Real. eat with us, 'di ba? Ano Yeah. pala, no? Ni-live pala. Charot. Oo. Pero I think, importante yon, hindi dapat kahihiyan, no? Nasimulan natin sa pagkain at kwentuhan at fun at karaoke. Yung mga political na bagay. Kasi gusto nga natin na kapag ka naging political tayo, may taya tayo sa isa't isa. May relationship, may trust. Dahil kapag ka gusto kong ipaglaban yung kinabukasan, gusto ko siya ipaglaban hindi lang dahil sa sarili ko. Gusto ko siya ipaglaban kasi gusto ko ng future na kasama ko kayo. 'Di ba? So, kailangan makita natin ano ba yung nagbibigay ng saya, ano ba yung nagbibigay ng ligaya, ano ba yung stake natin sa paglaban na 'to. Puro galit na lang ba? Puro parang pagod na lang ba? Siyempre hindi, 'no? At isa pa 'no, na parang feeling ko kailangan maging orientation natin, tigil na dun sa dichotomized na pagtingin sa organized/unorganized. Kasi nga yung mga community organized sila. Yung katulad nga ng sinasabi ko, for example, yung mga vandals, iba-ibang crew yan. Minsan may beef yan sa isa't isa. Nagkaisa sila against tyranny and corruption. No? Vandals United yung tawag nila. No?
may organization sila. Hindi lang registered yung logic ng organization sa atin, pero may paandar sila, may sarili silang ginagawa. At specific, explicit, gusto namin political yung orientation ng union na to. 'Di ba? Hindi kailangan na nakaayon sa kung paano in-organize ang mga mass organizations, pero may nagagawa sila. Kumbaga, yung ginawa, yung Vandals United, non-stop for the past 2 weeks kami yung nagpapalabas sa mga kaibigan at kaibigan ng kaibigan na dinampot sa Menjola. At ako, na hindi naman ako vandal, pero kakilala nila ako, alam nila na researcher at nagpipicture ako ng mga gawa nila sa kalsada. Naging involved ako kasi nakita nila, kumbaga naglagay sila ng trust sa akin. Randomly nung hapon ng 21, nag-DM yung isang kaibigan sa graffiti. Sabi, Masid, kasi Masid yung tawag nila sa akin. Masid, si Riv, dinampot. Kinuha siya ng mga pulis tsaka binugbog. So sa akin yung fact na nag-reach out tong taong to, nakita niya na meron akong value, may matutulong ako sa community, is a trust that I don't want to betray. At ngayon, kasama na ako doon sa Vandals United, kahit di ako vandal, di ba? Maliban pa doon, nung 21 sa Luneta kami nagpunta, nakisali lang ako sa grupo ng mga magkakaibigan no, na nasa climate movement din. So, sumali ako, sabi ko, uy, yung friend ko si Jaya, Jaya, meron ka bang alam na parang group na magpupunta doon sa Luneta kasi wala akong kasama. Sinama niya ako sa group chat nila. Tapos lumaki ng lumaki hanggang sa nasa 250 people na yung nasa group chat. At ngayon, ang nangyayari, hindi tumitigil, nagko-coordinate kami tungkol doon sa pagpapalaya at sa narrative no, na framing ng Estado doon sa Menjola. So ngayon, merong legal team na nag-offshoot doon sa contingent na yon. Merong comms team na nag-offshoot, tas meron kami na nasa core team na okay, paano natin ilalabas yung nasa group chat para meron tayong consistent na steps na hindi man oriented towards protest agad. Alam ng mga taong nandito na hindi natin bibitawan lang yung laban against corruption. 'Di ba? Hindi mass organization yun, no? Friend-based siya actually. Parang nagkakilala lang kami halos lahat nung first day sa Luneta. Ako na-meet ko marami sa kanila first day sa Luneta. At ngayon baklaan na kami, 'di ba? Pero ibig sabihin, yung organic na friendship building, na relationship building, ay isang alternative doon sa approaches na kailangan recruitin, kailangan hamigin sila, 'di ba? Kasi nga, may political consciousness at awareness na yung mga tao. It's just that tayo yung kailangan mag-adjust kung paano nila pinag-uusapan yung politika sa buhay nila. Last siguro na tingin kong mahalaga, sabi ko nga, kailangan kasi centered talaga ang disability justice, ang indigenous movement, at ang gender, no? Sa magiging next steps natin. Kasi nakita natin na marami sa mga kabataan, kaya ayaw nilang sumali sa mga organizations kasi alam nila yung baggage ng mga organizations, especially when it comes to gender-based violence. And so we have to learn how to address gender-based violence, sexual harassment, sexual abuse, power abuse, no, or any kind of abuse in movements. Kailangan nating simulang matutunan kung paano i-address yun. At kami, kunwari kami ng abolition, nagde-develop kami ngayon ng conversations na mag-start ng public event na how to address when there is a predator or an abuser in your political space. Kasi no one knows how to do it. No one knows, pero kami sa abolition, ilang beses na kami nakapag-address ng mga predators sa mga iba't ibang spaces. Kahit sa reading group ko meron, 'di ba? So, tingin ko kailangan matutunan natin fundamentally based on our relations. Paano natin i-address yung baggage ng mga political spaces? Kasi unfortunately, minana na natin siya eh. Trauma na natin siya, pero hindi pwedeng mamamuhay pa rin yung trauma na yun sa mga bubuhay nating efforts moving forward. No? So, ang daming pwedeng sabihin, ang daming pwedeng gawin. Pero I think I'll end with one of the most interesting zines on parang question ng paano ba tayo magsisimula? Ano bang gagawin natin? Galing sa Crime Think. Sabi nila, to change anything, start everywhere. To change everything, start anywhere. Kung gusto mong baguhin lahat ng bagay, magsimula ka kung nasan ka. Magsimula ka kung nasang community ka. Kahit na kayong friend group, di ba? Community pantries, paano kung hindi nyo afford yung pantries? Pwede nyo gawin, pumunta kayo sa bahay-bahay ng mga kapitbahay, hingin ninyo yung mga packed food na hindi na nila kakainin, 'di ba? Tapos yun yung gamitin natin para pakainin yung mga unhoused na nasa neighborhoods natin consistently, no? Dahil kung wala silang tirahan pero lagi silang nasa community natin, kasama sila ng community natin. 'Di ba? Ganun kasimple. Mag-start kayo ng reading group ng friends mo, tapos mag-invite kayo ng mga taong interesado, tapos from there mag-develop kayo ng efforts. Or yun nga, katulad ko, minsan kaming mga friends ng mga creatives, gawa kayo ng poster tapos magpa-speed dating tayo, pero yung topic talaga kung paano bubuhatin ng mga lalaki yung emotional labor na usually sa babae lang napupukol. Yun yung topic natin. Tapos ang sistema namin, ang structure namin, FGD. So may plenary, may small groups,
may magfa-facilitate per group ng questions para i-unpack talaga personally and politically yung taya ng mga tao sa conversations. Babalik sa plenary para pag-usapan, okay, ano yung mga napag-usapan and then what do we talk about moving forward? 'Di ba? So important yung emotional work. People don't think that politics is emotional labor, but fundamentally, before you begin anything political, it has to be emotional labor. Sino yung nagpapakain sa meetings? Sino yung nangungulit na mag-attend yung mga tao? 'Di ba? Sinong naghahanap ng venue, sinong maghahanap ng speaker, sinong mag-host, etc., etc., etc. Lahat na to ay emotional labor questions. So, kailangan fundamentally queer feminist ang political movements natin. Dahil kung hindi, mauulit lang yung logic ng patriarchy, ng Estado, 'di ba, at ng kapitalismo sa sarili nating mass organizations. And we're already seeing this in so many spaces. So, yun siya sa akin. Kailangan magsimula na relationship na isa't isang sinesentro natin. Dahil gusto ko, sa kinabukasang pinaglalaban ko, kasama ko kayo doon. O, kala mo tumatakbo sa election. Thank you very much, Nash. I don't think we'll have time to address all the questions in the chat. But we can probably chat them while like wrapping up. Sayang rin kasi yung mga very very vivid discussion also there. Okay. Ayun, tapos na. Sinabi na nila lahat. Joke lang. So, una, magpapasalamat din ako dun sa mga kasama natin sa sa call na 'to 'no, yung mga nagbigay din ng puna nila sa chat. Actually, inisip ko nga, ilalagay ko yung email ko sa chat. Bukas din akong makipag-usap, hindi, at ito talaga yung hinahanap ko din, eh, kasi mahalaga talaga sa'kin na 'pag nararamdaman kong alam ko na lahat ng sagot, mahirap yun. So, ilalagay ko yung email ko, pero sana wala naman sa inyong mambabastos. So, basta it's something I feel it's important to do. So, kung gusto kong i-continue yung discussion, gusto kong malaman kung ano rin yung pananaw ninyo. Hindi ko alam kung paano pinili nung Partido Sosyalista na kami yung mag-usap. Although, sabi nga ni Ma'am Sedge, ang saya-saya na all-female panel. Kasi hindi to common, di ba? So, dapat ito na yung norm. At mabuti na yung first series nga nitong worker school na to ay ganito, sineset na yung tone, ganito yung hinahanap natin. And to extend that, siguro anong tawag doon? Um, Kalimutan ko yung term, napagod na yata yung brain ko. Um, Gusto kong mag-plug yun pala yung term. Gusto kong i-plug itong Asian Labor Review, itong Asian Labor School na binubuo natin nung iba nating comrades in Asia. So the applications for the Asian Labor School is open. Share ko yung link dyan. Please apply to the courses. So nagturo ako dun sa previous semester on informal economy workers and how to organize them. Pero hindi na kinaya ng powers ko to do it again this semester. Pero yung ibang comrades, they're doing interesting courses na sana you can attend also if you have the means, or if you feel like you can pay, message me so I can talk to the organizers. Pero yung vision talaga namin dito sa Asian Labor School ay mapalawak yung conversation around labor organizing, which is also responsive to the times. Kasi nangyayari nga parang labor is always just workers but not political. So yun yung mga gusto namin ibago, baguhin, sorry. Tsaka gusto rin namin magkaroon ng mas malawak na a broader view that's informed by activists also from the different countries in Asia. So far, yung sa class ko, meron kaming Pakistani, meron kaming people from Malaysia, kung saan-saan. So for me, helpful siya to reflect para makita na, okay, so the problems that we have, they're not just ours, which I think is, yun yung task din natin as organizers, to kind of step back and then also realize that we form a bigger collective. At siguro ito rin, kasi ang background ko talaga is in writing. So, mahalaga sa akin yung narrative. Very James Baldwin yung peg, no? Na parang all the pains that we experience because we read books, because we know other people's
experiences. So, mahalaga yon dun sa organizing natin tsaka sa emancipation work. Sa akin, ipupush ko pa rin talaga yung class solidarity eh. Parang mahirap kasi kapag yung privilege, pag inaaway natin yung taong may privilege tapos hindi rin natin sinasabi kung paano siya pwedeng makilahok. Sa akin, hindi pwedeng ganun. Kailangan, we have to open the tent to different people. And again, that's uncomfortable kasi hindi nga natin sila kauri, hindi nila naiintindihan yung mga pananaw natin. Eh, so what, di ba? May neighbors ako dito, conservative sila, ayaw nila ng immigrants, nasashock sila pag sinasabi kong taga-Pilipinas ako. Pero magagawa nila, di ba? Di pareho kaming awkward. Pero kasama yun eh. You have to live together, di ba? You have to see na, okay, yung neighbor kong white, ganun siya. Pero kapag may kailangan ako, naaasahan ko din siya. Or siya rin, nakikita niya na, okay, you're not a threat. Sabi ko, yung jobs naman na you think I steal from you are not jobs you want to do eh, di ba? Maglilinis ng kubeta, ikaw ba maglilinis ng kubeta? Hindi naman. So, natatawa din siya pag ganun yung usapin namin. So, it's really about putting yourself also in these situations where there is difference. And that's okay, di ba? We don't have to all agree right away. Gusto ko rin yung sinabi ni Ayan, mahalaga din to sa akin, yung joy that's tied to being alive. Hindi naman ako papasok ng movement work kung kapaguran lang. Kasi tinanong ko nga kahapon yung affiliate namin sa Bangladesh. Sabi ko, kasi ano siya eh, nagta-travel siya parati. Sabi ko, hindi ka ba napapagod? Sabi niya, napapagod. Tapos tinanong ko rin yung question of Palestine sa kanya na parang hindi ko na naiintindihan yung point ng work natin in this period of genocide. So, paano ba? Tapos sabi niya, yun nga eh, we need to acknowledge that it's difficult to do this work at the moment, but we got into this work naman more as a vocation eh, di ba? Hindi naman to, kaya natatawa ko pag sinasabing bayaran kami. Kasi sa akin, tapos ang bayad lang daw 3,000. Sabi ko, teka muna, magpa-tear gas muna kayo, magpapa-workshop ako on wage. Kasi ma-tear gas muna kayo, makulong. Tapos pag-usapan natin kung yung 3,000 ay sapat. Kasi kung bayaran ako, hihingi ako ng mas mataas. 'Di ba? Kasi grabe, parang it's impossible to believe that people would want to put themselves in the line like this. 'Di ba? Ayun, wish ko rin na sana nababayaran. Yun din yung usapin ngayon, 'di ba? Na kailangan din natin pag-isipan talaga kasi dito kailangan natin maging medyo realistic na yung reality ay para mabuhay din yung movement, kailangan niya ng resources. At ngayon, ang funding natin globally talaga, it's really against us. You cannot be trans, you cannot be queer, you cannot be immigrant, you cannot be different, you can only be white. So ang reason kung bakit ko to dinadala sa conversation ay palawakin din natin yung activism natin. Hindi pwedeng Philippines only, Manila only, or the provinces only, di ba? I-nurture also the connections with other people. And yun nga yung nakikita kong joy of technology na it's easier for us to call each other, di ba? Learn from each other. At saka naniniwala ako, gusto ko rin kunin kay Ayan yung quote niya about being polyglot kasi ramdam na ramdam ko yun sa work. 5 years na akong nagtatrabaho dito sa organization na to, pero this year ko lang nararamdaman na they really trust me. We don't speak the same language, di ba? Yung mga workers sa Cambodia na Khmer ang salita, ang tagal, bago nila na-realize nakakampi nila ako, di ba? Ganun din sa Nepal, ganun din sa Bangladesh. So, anong strategy ko? Kumain tayo, di ba? Mag-aalaga ako ng mga anak ninyo para makita nila na committed talaga ako, di ba? Hindi ko lang sila kinakamusta kapag may kailangan ako sa kanila. So, yung level nga of what kind of relationships do we also want to build that sustain us, di ba? I think mahalaga talaga yon. And siguro yung last bit ay
organizing naman kasi can always be co-opted. Kaya yung sinasabi nga ni Archil na parang the ruling elite will just take over if there's a gap. Parang for me, I don't deny this. It's the reality. It's what happens. But we also have to be able to respond meaningfully, di ba? Hindi yung basta we have to respond, so let's do something. Ang sa akin, mas mahalaga yung ano ba talaga yung vision natin, ano ba yung gusto natin. At siguro dahil closing na nga ito, I want to bring the conversation back talaga to the people who have had to pay the price for the activism, or who have been, just taken, yung na ano lang sila, nadamay lang sila, collateral damage. Buhay yun eh. Buhay yun. And bringing back also nga yung the question of Palestine. Hindi ko alam kung napaprocess din natin kung ano yung impact sa atin na meron tayong live stream genocide na pinapanood araw-araw. Hindi ko masabi sa inyo kung gaano karaming patay na bata yung nakita ko in the last 3 years. At saka everything that we studied, everything that we, ay naku pang, ay naku sinimulan mo eh. Pero, yun talaga eh, di ba? Parang for me, sa totoo lang, nababaliw ako. Di ba? It's madness. Paano ito? Parang pananaw ko dyan, pag hindi natin to natawid, ano yung pinaglalaban natin? Walang nagme-make sense. So, kailangan din natin i-define para sa sarili natin kung ano bang ibig sabihin ng mabuhay. 'Di ba? Kasi sa economics of death, sabi nga ni Nefertiti Tadyar, 'di ba, yung remainder life, yun ang pagtingin sa atin eh. Isa tayong commodity. Nung wala akong papeles dito sa Brussels, sinabi kong taga-Philippines ako, ang trabaho parati, maglinis ka ng kubeta. Ganon yung pagtingin nila sa atin. So, paano? Ano yung story? At dito mahalaga nga yung how we tell stories to each other also. What are the stories that we tell each other to sustain ourselves? Diba? What is life giving? Kaya nagpapasalamat din ako sa Partido Socialista. It's not easy to develop a party in the Philippines. Mahirap siya. Pero we tried, di ba? Wala naman tayong choice eh. So, sige, we try. Yan. So, yun lang sasabihin ko. At sana yung mga nakinig nga dito, it would be nice to hear your feedback also. It would be nice to share in your grief also. Mahalaga yun. So, yan. Maraming salamat. Thank you. Um, Conversations like this will have its share talaga of, just the optimism that comes from being a space, as well as the harsh realities of why we've gathered in the first place. The point of projects like this is to create those spaces. And I know hindi naman siya, these aren't the only spaces, of course. We'd highly encourage you to build your own communities, like yung sinabi nga ni Ayan and Pang and Nash, to reach out to people, make friends, gather people together. So we will be taking like 15 seconds of silence before we move on to the wrapping up of all of this, just so we can, again, feel our emotions. This is the space for it to, again, release of the emotions. Hopefully this time in a direction that will help us later on. Okay. I'm very grateful to be sharing this space with you lovely individuals, especially as the first project for Partido Socialistas, the Workers' School. For those who feel like this is important and gusto nyo i-share with your friends, we will be releasing the recording. Of course,
I would be streaming at first, pero syempre first project, we'd like to take a bit of precaution. And I'm very thankful for the chat for, like trusting us, for talking to us, for lending your own thoughts, and sharing all of your beliefs. We will be releasing these on our platforms, and hopefully if you have recommendations of who else we can yap with, please let me know. This is a passion project of a lot of people, and I'm very happy that I'm not alone in just the goal of creating a space for not active solutions necessarily, but just a space to ponder those solutions. So I'll be linking, as ano yung term nga, plug, the Partido Socialista's Facebook page as well as the Workers' School page. Please support our other initiatives. We will be launching more of these episodes soon, and we will be releasing the recording of this so that you can share parts that you enjoy with your friends, just to grow our community. Thank you once again to everyone here. Super nag-overtime tayo, but I would take that. And thank for all the 40 plus na nagstay. Grabe yung inspirational. Ito yung sinasabi namin na you guys bring life again to when we get to talk like this na again, emotional labor din to for us, right? It's emotional labor for us to speak here. Na we have so many things. I haven't cleaned my room, and then I'm thinking like, oh my god. But ganun talaga, right? We do this for the love, and there's no the pessimist is like we have no choice but to keep doing it. But thank you very much. Kain na rin po. Kain na. Kain na. Oo nga, hindi pa Yes, happy dinner. dinner po sa atin na hindi pa kumakain. Bye Maraming po. salamat po sa lahat. Bye. Thank you sa atin. Salamat. Bye-bye. Ingat kayo. Bye-bye. Bye-bye. Stop. Good night.